ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Malaking hamon para sa isang ina ang magpalaki ng isang batang may espesyal na pangangailangan. May mga pagkakataong hindi nila naiiwasang makipag-away o makipagsagutan. Tuwing nakakatagpo sila ng mga taong hindi pa lubusang naunawaan, ang mga taong nangangailangan ng espesyal na atensyon at pagmamahal. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, kakaibang saya pa rin ang dulot ng isang masaya at inosenteng ngiti sa inang nagpapakatatag para sa marami pa niyang laban sa buhay. Sa kwento na pinadala ng sender natin ngayong araw ay paano kaya niya malalampasan ang mga pagsubok na pinagdaanan niya bilang isang ina ng batang may autism at makatagpo pa kaya siya ng lalaking tatanggap sa kanilang mag-ina. Pakinggan ang kwento ni Adela dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Adela. Nagsimula po ang kwento ko noong 32 years old pa lamang ako. Noong time na yon ay accounting staff po ako sa isang kumpanya. Hindi ko na lamang po babanggitin ang pangalan kasi wala na po ako ngayon doon. Pinalaki po ako ng tatay ko na isang single dad. Iniwan kami ng nanay namin sa kanya noong 5 years old pa lamang ako. 5 kaming magkakapatid at ako ang pangalawa. Yung panganay namin ay nagtatrabaho sa Thailand at teacher siya roon. Ako naman ay nakatira noon sa bahay ng stepmom ko na si Tita Des. Kasama ko roon ang mga nakababata ko pang kapatid. May kaya si Tita Des. Mataas ang posisyon niya sa kumpanyang pinagtatrabahuhan nila ni Papa. Si Papa naman ay management consultant. Yung bahay namin dati ibinenta na lamang ni Papa. At yung pinagbentahan ay nilagay niya sa savings account naming magkakapatid. Papa Dudut, dahil lumaki ako sa komportableng buhay, nahilig ako sa mga party. Hindi rin ako nakipag-boyfriend noon kasi puro hookups lamang ang gusto ko. Takot ako noon sa commitment at wala rin akong plano na magkaroon ng pamilya pagdating ng araw. Nakakahiyaman pong sabihin pero napaka-wild ko po noon. Nasubukan ko nang makipagtalik sa 2 lalaki. At every week ay iba-iba yung mga nakakasama kong lumabas. Alam yon lahat ni Papa pero hinayaan niya lamang ako dahil adult na raw naman ako. At alam ko na raw kung ano ang ginagawa ko. Hindi naman siya nagkukulang sa mga paalala pero sadyang matigas lang ang ulo ko ng time na yon. Matagal-tagal akong hindi nakapag-party at sumama sa iba't ibang lalaki noong naoperahan ako dahil sa appendicitis. Bumaba rin noon ang self-esteem ko nung nagkaroon ako ng malaking peklat dahil sa operasyon. Mga ilang buwan din na hindi ako sumasama sa mga kaibigan ko. Until one night, Papa Dudut, hindi ako nakatanggi sa imbitasyon ng best friend kong si Yuna. Nasa bar kami noon at may nakilala akong lalaki, si Arwin. As usual ay lumabas po kami pero imbes na sa hotel kami pumunta, nagulat po ako nang doon niya ako dinala sa bahay niya. Talaga? Sa bahay ka niya dinala? Shucks! Napakahaba talaga ng hair mo, bakla! Mahaba talaga.
Pati yung ano. Ang swerte mo naman. Sana tinawagan mo ko para nakijoin ako sa inyo. Gaga, may rule tayo, di ba? Na bawal mag-share ng kalandian. Hindi ko naman yung nakakalimutan. Di ka talaga mabiro. Kasi mukhang bet na bet mo yung guy na kasama mo last night. So, how's the performance? It's a 10. At alam mo ba, siya pa lang yung pinakamabait na nakaduko. Talaga? Paano mo naman nasabi? Pinagluto lang naman ako at hinatid pa pauwi. Nagbahatid ka sa bahay nyo? Syempre hindi. Hindi siya exempted sa rules ko pagdating sa one night stand thingy ko, no? Hindi ko pa rin binigay sa kanya yung totoo kong pangalan. Sabi ko, Ella yung pangalan ko. Saan ka nagbahatid? Sa mall ako nagpahatid. Nagdahilan na lang ako na may kailangan pang bilhin bago umuwi. Gusto pa nga niya ako samahan eh. Sana nagpasama ka. Nagdahilan nga lang, di ba? Saka hanggang doon na lang talaga yung oras namin na magkasama. Sayang naman. Sana tinodo mo na. Kinilala mo na dapat. Tapos ano, aabot kami sa talking stage. At sunod nun, manliligaw na siya. At yun yung pinakaayaw ko mangyari eh. Maglalaro na kami ng mahal-mahalan. Yak! Kadiri naman yung ganun. Makayak naman to. Allergic ka lang talaga sa commitment kaya ka ganyan. Ay, sa ginagawa mo, baka inuugat ka na wala ka pa ring boyfriend. Hindi lahat ng babae kailangan ng boyfriend. Mas masaya ako na ganito kalaya. Uy, pero aminin mo, kinakabahan ka rin after ng encounter mo sa mga lalaki mo. Kasi, what if may sakit sila at nahawaan ka? Kaya dapat, magkaroon ka na ng isa sa mga nakasama mo dati. Or pwedeng maghanap ka ng bago. Gawin mong FOBO. Parang ang boring naman nun. Isa lang talaga. Baka madali kaming magkasawaan sa isa't isa. Ang sabihin mo, hindi ka lang talaga kontento sa iisang lalaki. Naku ha? Baka kasing luwang na ng wristband yan. Hoy, grabe! Napaka-OA naman nun. Pero seryoso, wala pa ba tayong planong magtino? I mean, baka kasi kung kailan natin maisipang magkaanak, saka naman hindi na pwede. Alam mo naman tayong mga babae, dumarating sa menopausal stage. Ayoko pang magkaanak. Parang hindi pa kasi talaga ako ready sa ganung responsibilidad. Saka alam mo naman yung sweldo ko, sarili ko pa lang yung kayang buhayin. 18,000 monthly, hindi pa pwede sa may anak. Gets naman kita, lalo na dito tayo nakatira sa city. Mas mataas ang cost of living. Kung nasa 30K siguro yung sweldo, carry na. 30K? Paano yung rent at utility bills? Konti lang matitira sa 30K after mag-grocery. Ay, oo na, huwag ka na lang mag-anak. Lumandi ka na lang. Papadudot sa lahat ng lalaking naka one night stand ko ay si Arwin pa lang ang nagustuhan ko ang personality. Kahit na isang gabi lang kaming nagkasama, naramdaman ko na iba siya. Parang mas naging interesado pa nga siya noon sa mga hilig ko at ibang mga bagay tungkol sa akin kesa sa sex. Kahit na yun naman talaga ang rason kung bakit ako sumama sa kanya. Pero kahit mabait siya, gwapo at gentleman, hindi pa rin siya exempted sa mga rules ko pagdating sa one night stand. Sa mga sumunod na araw, pinagsisihan ko na hindi ko man lang naitanong ang buong pangalan ni Arwin para na-stalk ko man lang siya sa Facebook. Para sana kapag naisipan ko pang makipagkilala sa kanya ay madali na lang sa akin. Pero inunahan din ako ng takot noon. Sa unang tingin ko pa lamang kasi kay Arwin ay para siyang yung lalaki na date to marry. Iba lang yung case namin kasi hindi naman matatawag na date yon. Feeling ko kasi noon ay parang mawawala na yung excitement sa buhay ko kapag committed na ako. Kaya hindi talaga ako sumugal sa isang relasyon. After 2 months, saka ko lang na-realize na si Arwin na pala yung huli kong naka one night stand. Hindi na kasi ako nakakalabas-labas noong nabisi na ako sa trabaho at nagkasakit pa. Kaya nawala na ako ng pagkakataong maglakwat siya. Hanggang isang araw, may napansin sa akin
ang kaibigan kong si Yuna, Papa Dudut. Ang sarap, shucks. Ay, nagsisisi ako na isang cheeseburger lang binili ko. Hoy, ba't ang takaw mo yata ngayon? Para namang first time mong makatikim ng cheeseburger. Nagugutom kasi ko, tsaka natatakam ako dun sa amoy ng patty. Parang gusto ko tuloy umorder nito para sa merienda mamaya. Tapos may kasamang mainit-init na fries na isasawsaw ko sa ice cream. Ay, parang ayoko na magtrabaho. Gusto ko na lang kumain ng kumain. Mas gusto ko yung fries. Di kasi ako mahilig sa burger. Uy, mag-share ka mamaya ah. Uy, ano ka ba? Sa akin lang yun. Kulang pa yun sa akin eh. Bakit ba kasi gutom na gutom ka, girl? Hindi ka ba kumain kanina bago pumasok sa trabaho? Kumain naman. Pero nagugutom talaga ako eh. Kulang yung kinain ko kanina. Grabe ha, naninibago ako sa'yo. Kahit naman ako. Hindi ko nga alam kung bakit bigla akong tumakaw ng ganito. Siguro dahil sa stress sa work natin. Hindi na kasi tayo nakakapagwalwal. Inom kaya tayo mamaya? Sige, tara. Pero konti lang ha. May pasok pa tayo bukas. Joke lang. Ayokong uminom ng bitin. Sa weekend na lang. Okay, sabi mo eh. Wala rin naman ako sa mood uminom. Parang mas gusto ko matulog mamaya pag uwi ko. Wow! Ikaw ba talaga yan? Parang ibang Adela ata ang kaharap ko. Sana lang hindi ka sinasapian ng mabuting kaluluwa. Para kang tanga dyan. Kung ano-ano sinasabi mo. Kasi nga nakakagulat na ayaw mong lumabas. Nasanay kasi ako sa Adela na mahilig pumarty. At saka alam mo na. Tapos isipin mo, 2 buwan ka ng ganyan. Kaya nahihiwagaan na talaga ako sa'yo. Wag mo na lang kasi kung pansinin. Kahit tumataba ka na. Ha? Uy, hindi ako nagbibiro ha. Nagkakalaman ka na talaga. Tignan mo yung pisngi mo. Oh, pati ang braso mo. Yung totoo, kailan yung huling beses na nanalamin ka? Kasi sa pagkakaalam ko, sa ating dalawa, ikaw yung masyadong self-conscious. My gosh! Oo nga! Hindi pwede to. Kailangan ko magpapayat. Mag-gym ka. Jim, paano sobrang busy natin? Girl, may weekend naman. Ayoko. Sa bahay na lang ako mag-workout. Plano mo bang magmukmok? Oh, grabe! Hindi talaga ikaw yan. Bakit ba kasi ang kulit mo? Kanina ka pa ah. Hala siya? Napikon ka na dun sa sinabi ko? Nakakainis ka kasi. Kung napapangitan ka sa akin, diretsuhin mo na lang. Uy girl, hindi na ba uso ang joke sa'yo? Ganito rin naman tayo dati ha. Bakit parang bigla kang naging sensitive dyan? Babalik na ako sa table ko. Wala na akong gana kumain. Tsusera ka, naubos mo na nga eh. Hoy, parang tanga naman to. Sorry na. Sorry kung na-offend kita sa mga nasabi ko. Hindi ko talaga alam na ma-offend ka ron. Nasanay lang kasi ako sa biruan natin. Kaya pasensya ka na. Sige na, hayaan na natin yun. Pero gusto ko na talaga bumalik sa table ko. O sige, basta okay tayo ha. Oo naman. Pasensya ka na rin. Nadala lang ako ng inis ko kanina. Papa Dudut, hindi ko alam kung bakit gano'n na lamang ang inasal ko sa kaibigan kong si Yuna. Hindi naman ako gano'n ka-sensitive noon sa kahit ano pang sinasabi niya. Nasasakyan ko pa ang mga biro niya pero noong time na yon, hindi ko maintindihan ang sarili ko. Mabuti na lang at likas na mabait si Yuna kaya nilawakan na lamang niya ang pangunawa niya pagdating sa akin. Pero pag uwi ko noon sa bahay, napag-isip-isip ko ang mga sinabi ni Yuna. Habang nasa kwarto ako noon at nakaharap sa malaking salamin, saka ko lang napagtanto na totoo nga ang mga sinabi ni Yuna. Tumataba na ako, pinisil-pisil ko ang braso ko na ayaw kong tumaba noon. Pero sa pagkakataong yun ay wala na akong magawa dahil nandun na yon. Medyo nagkaka-double chin na rin ako. Kaya inatake na naman ako ng insecurities ko sa sarili ko dahil sa pagbabagong yon ng katawan ko. Pwede naman ako mag-gym o kaya ay maglaan ng oras para mag-workout araw-araw. Pwede rin akong mag-diet pero ewan ko ba, Papa Dudut. Wala akong ka-interes na gawin yon.
Na-insecure ako sa itsura ko pero nawalan din ako ng gana sa mga ginagawa ko noon para ma-maintain ang magandang katawan. At sa pag-iisip ko po noon, bigla na lang akong namutla nang may isa pa akong napagtanto, Papa Dudut. Grabe ang kaba ko. Nang ma-realize kong 2 buwan na pala akong hindi dinadatnan, Papa Dudut. Papa Dudut, anemic ako at aware din ako na meron akong PCOS. Nalaman ko yon noong nagpa-check up ako bago pa man maoperahan dahil sa appendicitis. Kaya normal na sa akin ang ma-delay ang period ko. Isa pa ay nagpipills din ako pero after ng operasyon ay hindi na ako nakapag-take noon. Isa pa, Papa Dudut, nang maalala ko kung gaano kami kapusok ni Arwin nang gabing may nangyari sa amin ay bigla akong na-paranoid. Hindi ko kasi maalala kung gumamit ba siya ng proteksyon o hindi noong time na yon. Inis na inis ako sa sarili ko dahil hindi ko nagawang maging responsable sa huling beses na lumandi ako. Alam ko na dapat ang gagawin ko pero dahil sa sweetness at kabutihang ipinakita noon sa akin ni Arwin ay parang nalunod na lamang ako sa presensya niya. Parang nawala na lang noon lahat ng mga bagay na inaalala ko. At na-realize ko lang na nangyari pala yon sa akin kung kailan ilang buwan na mula nang may mangyari sa amin. Posibleng buntis ako, Papa Dudut. Kaya naman nagpiti ako kaagad ng araw na yon at hindi ako makapaniwala sa naging resulta. Namutla ako nang makita ang 2 pulang linya sa pregnancy test na hawak ko. Ilang beses ko pang inulit yon. Pero iisa lang ang naging resulta. Hanggang sa naisip ko nang kumonsulta sa isang OB. Wala muna akong pinagsabihan noon dahil hindi ako handa sa magiging reaksyon ng pamilya ko at ng kaibigan ko, Papa Dudut. Oh my gosh, girl! Totoo ba? As in, buntis ka? Oo, confirmed na. Nagpatingin na rin kasi ako sa OB. At ang sabi niya, mahina raw yung kapit ng bata kaya maselan yung pagbubuntis ko. Alam na ba yan ng tatay mo? Hindi pa. Wala pa akong pinagsasabihan sa kanila. Tayong 2 pa lang ang nakakaalam nito. Ay, saka ayoko rin sanang ipaalam. Alam mo naman yung ugali ni Tita Des. Baka sabihin nun ipapaako ko pa sa kanila yung magiging gasto sa pagbubuntis ko. Pero paano ka niyan? Maselan yung pagbubuntis mo kaya kailangan mo ng matinding pag-iingat. Ilang buwan na lang hindi ka na makakapagtrabaho niyan. Kaya nga kailangan kong paghandaan yun. Hindi na muna ako masyadong gagastos ngayon para makapagtabi ako ng pera. Pero girl, hindi magtatagal, lalaki na rin yung tiyan mo at malalaman din ng tatay mo na buntis ka. Hindi nila malalaman. Paano? Aalis ako sa bahay ni Tita Des. Maghahanap na lang muna ako ng murang paupahan. Ano? Seryoso ka ba? Mas lalo kang mahihirapan nun. Gagastos ka sa renta tapos mag-isa ka pa. Kailangan mo ng kasama. Kakayanin ko to ng mag-isa. Kasalanan ko naman to kasi hindi ako nag-iingat. Nako ha, alanganin talaga ako sa desisyon mo na yan. Ay, natatakot din naman ako. First time kong magbuntis. Hindi ko pa gustong magkaanak pero wala naman akong balak na palaglag tong bata. Malaking kasalanan yun. Diyan naman ako proud sa'yo. Kasi kahit malandi ka, matino kang mag-isip pagdating sa bata. Gaga ka talaga. Pero, kakailanganin ko yung tulong mo ha. Sure, sabihan mo lang ako kung anong magagawa ko for you. Andito lang ako lagi. Basta, ninang na ako agad ng anak mo ha. Oo naman. Kung gusto mo maging second mom ka pa niya eh. Ay, gusto ko yan! Nga pala, kung kailangan mo ng murang paupahan, matutulungan kita dyan. Talaga? Oo, may paupahan yung tita ko. Pwede ko siyang kausapin para i-reserve yung bakanteng kwarto ron.
Bahay yun ha, marami kang kasama ron. Pero all girls naman kaya wala kang dapat alalahanin. Sige, sabihan mo ko kung magkano yung rent para mapaghandaan ko. May laman pa naman yung savings account ko kaya may magagamit pa ako kung sakali. Pero mas maganda kung kakausapin mo muna yung tatay mo. Para hindi siya mabigla na aalis ka ng bahay ng tita Des mo. Kakausapin ko naman talaga siya. Pero hindi pa lang talaga pwedeng sabihin yung dahilan kung bakit ako lilipat. Basta kapag kailangan mo ng tulong, huwag kang mahihiyang magsabi sa akin. Kahit sa pera pa yun, basta meron ako, pahihiramin kita. Thank you ha. Sobrang supportive mo talaga sa akin. Sana ganyan ka pa rin hanggang sa makapanganak ako. Kahit hanggang sa lumaki na yung anak mo, andito pa rin ako. Best friends nga, di ba? Iiyak na ba ako? Uy, gaga. Ayoko ng mga iyak-iyak na yan. Alam mo naman yun eh. Pero ikaw, kailan ka magkaka-baby? Ay nako, tigilan mo ako sa mga tanong na ganyan. Wala pa nga makabuntis sa akin eh. Tumatanda na kasi tayo. Isipin mo kung sa mga susunod na taon ka pa magkakaanak, ang tanda mo na kapag nag-college na yung anak mo. Kakayanin mo pa kaya siyang suportahan nun? Hoy, ano ba? Huwag mo nga akong i-pressure. Kailangan mo na talagang ma-pressure. Kung ako sa'yo, damayan mo na ako sa pagbubuntis ko. Papadudot sa tulong ni Yuna ay nagawa kong makalipat sa isang maliit na kwarto sa pinapaupahang bahay ng tita niya. Mabait naman ang tita niya at madali ring kausap. Binigyan pa nga po ako noon ng discount dahil swerte raw ako kapag may tenant na buntis. Natuwa ako dahil bukod sa safe at malinis naman ang tinutuluyan namin ay friendly rin ang mga kapwa ko tenant. Mas excited pa sila noon na makalabas ang baby ko kesa sa akin. Ang kagandahan pa sa inuupahan ko ng time na yon ay malapit lang yon sa ospital. Hindi ako mahihirapan tuwing kailangan kong magpa-check up. Ang problema ko lang noon, Papa Dudut, ay nahirapan na talaga akong kumilos noong lumaki na ang tiyan ko. Hindi ako pwedeng mapagod ng sobra at ma-stress. Hindi rin ako pwedeng magbuhat ng mabibigat. Sa dami ng bawal sa akin noon ay hindi na po ako nakapagtrabaho. May naipon naman ako para sana sa panganganak ko pero hindi nasasapat yon kung kasama pa ang budget ko hanggang sa makapanganak ako at makarecover. Kaya naman kahit nag-aalangan ay humingi na ako ng tulong sa tatay ko. Papa Dudut, hindi naman nagalit ang tatay ko noong nalaman niyang buntis ako. Nag-worry lamang siya sa kalagayan ko at sinabing mas maaga sana ako nagsabi sa kanya para hindi na ako nahirapan pa. Kinumbinsi niya ako na ipaalam sa ama ng dinadala ko ang tungkol sa pagbubuntis ko. Pero hindi ko naman po masabi sa kanya na hindi ako sigurado kung si Erwin ang ama ng ipinagbubuntis ko. Lalo na't hindi ko naman talaga lubusang kilala ang lalaking yon. Pero sa kabila ng lahat ay sinagot ni Papa ang mga gastusin sa pagbubuntis ko. Wala na rin akong nagawa noong pinabalik niya ako sa bahay ni Tita Des. Dahil kailangan ko raw ng mas komportableng matutuluyan. Tahan na baby, nandito lang naman si Mommy. Hindi mo ba kayang patahanin yung anak mo? Nakakaistorbo ng tulog eh. Ang ingay-ingay. Pasensya na tita, nilabas ko lang siya ng kwarto para paarawan kanina. Oh, tapos na kayo magpa-araw, di ba? Eh di bumalik na kayo rin sa kwarto mo at kung pwede, magkulong na lang kayo maghapon para hindi ko marinig yung kaingayan ng anak mo. Pasensya na po talaga tita. Ngayon pa lang kasi ako nakapag-alaga ng bata kaya naninibago rin ako. Hayaan niyo po, kapag nasanay na ako, hindi na kayo maiistorbo sa iyak ni Sevi. Eh kailan pa yon? Kasi naman lalandi-landi, hindi naman pala handa sa pagiging ina. Kaya po ba hindi na kayo nagkaanak? Kasi hanggang ngayon hindi pa rin kayo handa? At bakit naman ako nasali sa usapan? Wisit ka! Kayo po unang namersonal, tita. Sinusubukan ko naman pong makisama ng maayos sa inyo pero kung tratuhin nyo kami ng anak ko, parang sampid lang kami rito. O bakit? Hindi ba totoo naman? Buti nga sa'yo na mismo nang galing eh. Gumagastos naman din po ako rito sa bahay. Saka hindi naman po pera nyo ang ginagastos namin. Kay Papa yon. Yung pera ng
papa nyo, pera ko na rin. Paano naman nangyari na conjugal yun hindi nga po kayo kasal? Kahit na! Sa mata ng mga tao, ako na yung asawa ng papa nyo. Sa madaling salita, feeling nyo lang po yun. Pero hindi naman talaga. Bastos ka! Kayo rin naman po Kaya patas lang. Sa susunod na pagsalitaan mo ako ng ganyan, palalayasin kita rito. Di go! Para naman gustong gusto kong makasama kayo rito. Akala niyo ba kapag napaalis niyo ako rito, titigil na si Papa sa pagtulong sa amin ng anak ko? Asa ka, tita. At talagang proud ka pang manandi ka kaya ka nagkaanak? Proud ako na may anak ako kahit na wala siyang tatay. At least ako meron. Ikaw, wala. Kung gugustuhin kang hiwalayan ng tatay ko, baka hindi na siya magdalawang isip kasi madali ka lang namang iwanan. Wala kang pinanghahawakan. Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan. Ikaw rin po, tita. Wala kang karapatang insultuhin kami ng anak ko kasi hindi naman ikaw yung nagpapalamon sa amin. Saka bakit ba big deal sa'yo yung simpleng pag-iyak ng anak ko? Para namang hindi ka dumaan sa pagiging baby. Wala ka talagang utang na loob. Ang tagal ko na kayong pinatira dito, tapos gaganyanin mo lang ako? Marunong po akong tumanaw ng utang na loob. Pero hindi ibig sabihin nun, hahayaan ko na kayong insultuhin kami. Saka kahit ano namang gawin ko, ganyan pa rin yung sasabihin nyo. Kasi alam ko naman na sa simula pa lang, napipilitan lang kayo na patuluyin kami rito dahil kay Papa. Pero alam nyo, tita, kapag nalaman ni Papa na hindi nyo gustong nandito kami, baka maghanap na siya ng ibang bahay. Tapos, hindi ka na niya uwian kasi mas gusto niya kaming makasama. Lalo na ngayon na may apo na siya. Gustong gusto niya kasi na may baby siyang nakikita. Kaya kapag wala na kami rito, bihira na rin kayong magkakasama. Alam mo, buwisit ka sa buhay kung babae ka! I feel the same, tita. Papa Dudut, pinalaki ako ng tatay ko na palaban at hindi basta-bastang nagpapatapak sa kahit na sino. Kaya naman hindi ko na napigilan ang sarili kong patulan si tita sa ginawa niya. Sa totoo lang, hindi naman kami pabigat sa bahay niya ng time na yon. Ginagamit ko pa rin naman ang naipon ko sa pagtatrabaho. Pero hindi ko rin tinatanggihan ang mga ibinibigay ni Papa para sa anak ko. Masasama kasi ang loob niya kapag tinanggihan ko yon. Ang katwiran niya kasi kahit naman daw kaya ko nang magtrabaho, tatay ko pa rin siya kaya magbibigay siya hanggat kaya niya. Doon po ako hanga kay Papa. Kung sa pagiging responsableng ama lang naman po ang usapan ay ilalaban ko talaga siya. Sa kabila ng hindi namin pagkakaunawaan ni Tita Des ay nanatili kami sa bahay niya. Gaya ng gustong mangyari ni Papa. Noong nakarecover na ako ay plano ko sanang kumuha na lamang muna ng mag-aalaga kay Sevi para makapagtrabaho ako ulit. Pero hindi po pumayag ang tatay ko. Hintayin ko raw muna na mag 3 years old si Sevi para komportable na akong iwanan siya sa ibang tao. Mahirap daw kasing ipagkatiwala ang bata kung baby pa lamang at ibang tao na ang nag-aalaga. Lalo na't hindi ko nakikita. Nagpatulong na lamang siya noon sa akin sa ilang paperworks niya dahil kaya ko namang gawin ang mga yon. Tapos ay binabayaran pa niya ako ng buwanan. Papadudot nung 3 years old na si Sevi, may napansin po ako sa anak ko. Sa ganong edad kasi ay hindi pa rin siya nakakapagsalita. Actually, matagal ko nang napapansin na hindi siya nagre-respond kapag tinatawag ko siya sa pangalan niya. Hindi rin po siya nakikinig tuwing sinasaway ko sa sobrang kakulitan niya. Pero akala ko po noon ay normal lang sa bata yon. Hanggang sa may napanood po ako tungkol sa autism spectrum disorder. Papadudot, may napanood akong nanay na nagba-vlog tungkol sa anak niya na may autism spectrum disorder or ASD. Parehong-pareho nito ang behavior na na-observe ko sa anak kong si Sevi. At para makasigurado ay kinonsulta ko na siya sa isang developmental pediatrician
At doon ko na po nakumpirma na may ASD nga ang anak ko. Hindi ko po alam kung ano ang magiging reaction ko noong nalaman ko yon. Sobra po akong nalungkot at nakaramdam ako ng takot para kay Sevi. Aware naman po kasi ako sa mga iniisip ng ibang tao na walang sapat na kaalaman sa ganong kondisyon ng bata. Pero hanggat maaari, hindi ko itinuring na iba ang anak ko. Pinalaki ko siya ng normal at hindi itinatago sa mga tao. Hindi naman po yun naging madali para sa akin, lalo na at maraming nagsasabi na hindi siya normal. Marami rin yung kinakawaan siya na para siyang may malubhang sakit at hopeless case ang kondisyon na meron siya. Kaya madalas akong may nakakasagutan noon. Sa katagalan ay nasanay na rin po ako sa mga tao sa paligid ko. Imbes na makipagtalo o makipag-away ay pinapaunawa ko na lamang sa kanila ang kondisyon ni Sevi. Pero kung nagagawa ko yon sa ibang tao, kabaliktaran naman ng kay Tita Des. Kahit kasi alam niya na may ASD ang anak ko ay sarado ang isipan niya para maintindihan yon, Papa Dudut. Ay, salamat. Nakatulog din si Sevi. Makakapaglaban na ako. Oh, nandyan ka na pala. Kanina pa ba kayo nakauwi? Kani-kanina lang po, tita. Ay nako, dapat kasi hindi mo na inilalabas yan si Sevi. The more na na-expose yan sa ibang tao, the more na nabubuli yan. Tita, na-appreciate ko naman po yung concern nyo. Pero alam ko naman po yung ginagawa ko. Sinasanay ko siya para mamuhay kagaya ng ibang bata. Hindi ko naman siya pwedeng ikulong na lang dito sa bahay at itago para protektahan. Hindi po ganun yun. O edi ikaw na yung marunong. Sana all, palabas-labas lang, pasyal-pasyal. Kung makagastos, akala mo naman may trabaho. Tita, please. Nagsisimula na naman po kayo. Matagal na ako nagsimula. Papunta na nga tayo sa ending eh. Anong ibig niyong sabihin? Eh kasi, ako na mismo magsasuggest sa tatay mo na paalisin na kayo rito. Masyado na kasi kayo masakit sa mata. Pumapangit yung umaga ko kapag nakikita ko kayo. Eh di pumikit ka. Hindi mo na ako madadala dyan sa pamimiloso po mo, no? Maghintay ka lang. Mapapaalis ko na rin kayo rito. Ganon? Eh di good luck po, tita. Wait ko yan, promise. Alam mo, bakit kaya hindi mo hanapin yung tatay ng anak mo? Pamalay mo, panagutan ka kahit malaki na si Sevi. Tsaka sa kondisyon niya, mukhang kailangan niya talaga ng tatay eh. Kaya ko naman palakihin si Sevi nang ako lang yung magulang niya. Kaya mo nga, pero yung kondisyon ng anak mo, kaya mo pa bang i-handle? Ay, sayang si Sevi, ang pogi pa namang bata. Ano? Paano naman siyang naging sayang? Eh kasi kulang-kulang yung anak mo eh. Kailangan pa bang sabihin yun para maintindihan mo, Adela? Paglaki niya, baka walang magkagusto dyan. Hindi kasi siya normal eh. At sa tingin nyo, normal kayo sa lagay na yan? Ang kitid ng utak nyo. Pinaliwanag ko na sa inyo yung kondisyon ng anak ko, pero anong magagawa ko kung sadyang mahina kayong umintindi? Kahit anong paliwanag pa ang gawin mo, hindi pa rin mababago no na hindi normal yung anak mo. Kaya alam mo ko ako sa'yo, ilayo mo siya sa akin at sa ibang tao para hindi siya masaktan. Doon kayo! Far away! Okay na sana kung nagmamalasakit lang talaga kayo eh. Pero matagal nang malinaw sa akin yung motibo nyo kaya tigil-tigilan nyo ako, tita. Yun nangyari sa anak mo, alam mo sa tingin ko, karma mo yun. Kasi sa sobrang kalandian mo, yan na nangyari. Hindi ka kasi nakukontento sa isang lalaki, di ba? Parang ikaw din nung bago ka napunta sa tatay ko. Kung hindi naman naging kayo, hindi rin magbabago yung buhay nyo, di ba? Saka yung sinasabi mong karma, para lang yun sa mga kagaya nyo. Wala naman akong niloko at sinirang relasyon sa ginawa ko noon. Isa pa, hindi ko tinuturing na malas sa buhay ko si Sevi. Kahit dumating siya sa panahong hindi pa ako handa, minahal ko siya ng buong buo bilang anak ko. Blessing nga siya sa akin eh. Nagbago yung pananaw ko sa buhay nang dahil sa kanya. Eh kayo, kaya siguro hindi pa nagbabago yung pananaw nyo kasi hindi nyo nga naman naranasan maging ina.
Papadudot, yun na ang huling beses na nagkasagutan kami ni Tita Des. Umalis kami sa bahay niya hindi dahil sa pinapalayas niya kami, kundi dahil gusto kong palakihin ang anak ko sa magandang environment at hindi sa may kabahay kaming ganon kasamaang ugali. Hindi kasi ako nakakapagpigil tuwing harap-harapan niyang iniinsulto ang anak ko. Ayaw ko naman na lumaki ang anak kong naririnig palagi ang pagtatalo namin ni Tita Des. Ayaw sana ni Papa na umalis kami pero ipinaliwanag ko sa kanya ang sitwasyon namin ni Tita Des para maintindihan niya ang desisyon kong yon. Dahil wala pa naman akong trabaho, nang hiram na lamang muna ako kay Papa ng gagamiting panimula. Nangako ako sa kanya na babayaran yon paunti-unti kapag nagkaroon ako ng trabaho. May narekomenda sa akin si Yuna sa Makati. Nakahanap siya roon ng 1-bedroom apartment. Dahil sa sitwasyon ng anak ko, naghanap na lamang ako ng home-based jobs hanggang sa matanggap ako bilang virtual bookkeeper. Hindi man kalakihan ng sweldo ko noong una ay sumasapat naman yon para sa gastusin namin ni Sevi. Kumuha na lamang ako ng taga-alaga niya para may magbabantay sa kanya kapag oras ng trabaho ko. Papadudot, bukod sa trabaho ko ay naghanap po ako ng isang side hustle. Naging affiliate ako ng isang shopping platform at naisip ko rin pong mag-online selling ng mga ukay pero branded na damit. Wala na po akong naramdamang hiya o kaartihan noon dahil kung hindi ako didiskarte ay walang mangyayari sa amin ni Sevi. Nakakapagod at nakakadrain ang ginagawa ko noon. Hindi ko na naisip na maglakwatsa at hindi na rin po ako nakakabili ng mga bago kong gamit sa kagustuhang makaipon para sa future ng anak ko. Bala ko po kasi siyang i-enroll sa school para sa may kondisyong kagaya niya. May kamahalan lamang yung tuition kasi private pero malaking tulong naman yon sa progress ni Sevi. Sayang, wala na palang egg noodles dito. Favorite pa naman yun ni Sevi. Miss, kung gusto mo, sa'yo na lang tong isa. Dalawa naman yung nakuha ko eh. Favorite ko rin kasi to. Sure ka? Arwin? Wow, kilala mo pa pala ako. Ikaw si Ella, tama? Tagal nating di nagkita. Kamusta ka na? Okay lang naman. Ikaw? Eto, pogi lang. Wow ha, believe talaga ako sa confidence mo. Sa confidence na nga lang kumakapit eh. Mukhang marami-rami kang pinapamili ah. Tulungan na kita maghanap ng mga bibilin mo para mabilis ka matapos. Ha? Wag na. Okay lang ako, kayang-kaya ko na to. Para sana makapagkwentuhan pa tayo kahit sandali lang. Ngayon lang naman to. Kasi paglabas natin dito, siguradong di mo na ako papansinin. Uy, di naman. Kaya nga pumayag ka na. Sige na nga, baka di mo rin ako tigilan eh. Ano pa ba yung kulang dito sa cart mo? Toiletries na lang. Okay sige, nandun lang naman yun sa kabilang section. Tara. Nag-grocery ka rin pala. Oo, mas gusto ko kasing ako'y namimili ng mga kailangan sa bahay. Lumipat ka na dito sa Makati? Oo, kapatid ko na yung nakatira doon sa bahay na inuuwian ko dati. Actually, sa parents namin yun. Binigay lang sa akin. Pero matagal ko nang gusto lumipat dito. Maganda kasi offer sa akin dito sa Makati kaya pinatos ko na. Bumili ka ng bagong bahay? Condo unit lang. Buti ka pa. Ako kasi nag-rent lang. Okay lang yan. Makakausad ka rin pagdating ng araw. Dito na yung toiletries. Ikaw na mauna magliko ng cart mo. Sige. Oh, nahulog phone mo. Ako na kukuha. Salamat. Eto, ang cute naman ng nasa wallpaper mo. Anak ko to, si Sevi. Siya yung may favorite ng egg noodles. Galing naman, pareho kami. Comfort food niya kasi yun. So, may asawa ka na pala? Wala, single mom ako. Gusto ko sanang itanong kung bakit pero baka hindi ka komportabling sagutin yun. Kaya wag na lang. Wag na nga. Ayoko rin kasing pag-usapan. Sabi ko nga. Kaya hindi rin ako magtatanong tungkol sa'yo. Okay lang naman kung gusto mo magtanong sa akin. O kaya, ako na lang yung magkukwento. Noong nagkita kasi tayo, halos hindi tayo nakapag-usap. Oo nga eh. Pero gano'n naman talaga kapag one night stand lang, di ba?
Na-break ko na nga yung isa sa rules ko nung hinatid mo ko eh. May mga rules ka rin pala. Ikaw rin ba? Oo, pero konti lang naman. Talaga? Ano yung isa sa rules mo? Hindi ako nakikipagrelasyon sa mga naka one night stand ko. Bakit naman? Magiging komplikado lang. Siyempre ako, alam ko yung rason kung bakit ko yung ginagawa. So pareho lang kami ng mga babae na ikakama ko. At gaya ko, marami na ring dumaan sa kanila. Kaya sa tingin ko, hindi sila yung babaeng tatagal sa isang relasyon. Wow, so gusto mo pala yung tatagal sa relasyon. E di sana nanligaw ka na lang para hindi mo na kailangan ng ka-one night stand. Nag-e-explore pa kasi ako noon. Ini-enjoy yung pagiging single. Kaya wala pa talaga akong balak na manligaw. Pero nagbago na yun ngayon. Gusto ko, kung may makakarelasyon man ako, yun na rin yung pakakasalan ko. Date to marry guy ka pala. Parang gano'n na nga. Okay, tama na tong chismisa natin. Kukuha na ako ng mga kailangan namin tapos diretso na ako sa counter. Ikaw ba? Ganun din. Kaya sabay na lang tayo. Ikaw bahala. Papa Dudut, kahit umiwas ako noon sa usapan tungkol sa ama ni Sevi, ay hindi ko na napigilan ang pagtatanong ni Arwin. Lalo na noong nalaman niya kung ilang taon na ang anak ko. Parang may iba raw kasi siyang nararamdaman noong nakita niya yung wallpaper ko noong time na yon. Naging honest naman ako noong tinanong niya kung may ibang lalaki pa ba akong nakasama matapos yung nangyari sa amin. Sinabi ko na rin na posibleng siya ang ama ni Sevi pero niremind ko rin siya na huwag munang mag-assume hanggat hindi pa napapatunayang mag-ama nga sila. Bago nga po kami naghiwalay noong araw na yon, ay siya na mismo ang kumuha ng contact details ko para magkausap kaming muli. Inad niya ako sa Facebook at nag-message din siya kaagad. After kong i-accept ang friend request niya, sunod-sunod na po ang naging tanong niya tungkol kay Sevi. Walang araw na hindi niya kinukumusta ang anak ko, kahit na hindi pa siya sigurado kung siya nga ang ama nito. Na-touch ako sa ginagawa niya noon. Sinabi ko rin ang kondisyon ni Sevi at tinanggap naman niya yon. Nag-suggest pa nga siya ng magandang eskwelahan para sa bata. Parang mas excited pa nga siya noon kesa sa akin. May pagkakataon na sinusubukan niyang kausapin si Sevi through video call. Pero kahit siya ay hindi rin pinapansin ng anak ko. Gayon pa man ay nakita ko ang pagiging patient niya sa ganong sitwasyon. Lalo na yung pagiging kalmado niya. Bagay na gustong gusto ko sa isang lalaki. Kaya naman tuwing nagme-message si Arwin ay iba na yung excitement na nararamdaman ko. Sa tingin ko nga po noon ay nagugustuhan ko na siya. Papa Dudut. Papa Dudut, sa muli naming pag-uusap ni Arwin ay mas napalagay na ako sa kanya. Kaya naman inamin ko na sa kanya na hindi talaga Ella ang pangalan ko. Natawa pa siya dahil hindi ko naman daw kailangang ilihim ang tunay kong pangalan. Kung ayaw ko na raw makipagkita o makipag-usap ulit ay irerespeto naman daw niya. Hindi namin napag-usapan ang personal naming buhay, kaya hindi ko alam kung may nakarelasyon na siya matapos yung una naming pagkikita. Laging tungkol kay Sevi ang topic namin pero sobrang na-appreciate ko yon. Hanggang isang araw ay bigla naming napag-usapan yung nangyari sa amin. Doon ko lang napagtanto kung bakit parang sigurado na si Arwin na siya ang ama ng anak ko at kung bakit gano'n na lamang siya ka-attach sa bata. Hindi raw pala siya gumamit ng proteksyon. Nakaligtaan na raw niya yon dahil sa kapusukan naming dalawa. Papa Dudut, nahihiya ako tuwing naaalala ko yon. Hindi ko man lang ma-imagine na naging ganun pala ako ka-wild noong wala pa akong anak. Na umabot pa sa puntong nabuntis ako tapos ay hindi ko alam o hindi ako sigurado kung sino ang ama ng pinagbubuntis ko. Hindi ko po alam kung ano ang magiging reaksyon ng mga listeners ng Barangay LS sakaling umere po itong kwento ko. Pero medyo inaasahan ko na rin po na hindi nila magugustuhan yung naging gawain ko noon. Tungkol naman po sa hinala ni Arwin na siya ang ama ni Sevi. Para makasigurado ay hiningi niya ang consent ko para sa sample ng anak ko na kailangan niya para sa isang paternity test.
Okay ka lang ba? Oo naman. Ikaw nga dapat tanungin ko niyan kasi hindi mo pa binubuksan yung envelope. Gusto ko kasing sabay tayo makaalam ng resulta. Ikaw na ba magbubukas o ako na lang? Ako na lang. Okay, buksan mo na. Ay, sana positive. Kabado ka pa rin no? Tingnan mo na kaya. Nabuksan mo na eh. Eto na, promise. Positive! Adela, nag-match kami! Yun! Ano ko sa Sevi? May anak na ako! Daddy ka na. Pwede ba akong ilagay sa birth certificate niya bilang tatay niya? Well, pwede naman pero may proseso yon. Willing ka bang maabala? Kahit ano para kay Sevi. Sana hayaan mo ako magbigay para sa mga gastusin niya. Sa therapy niya, sa mga gamit niya, sa tuition niya, lahat. Ikaw na maraming ipon. Hindi naman. Matagal na rin kasi ako nagtatrabaho at wala naman ako sinusuportahan. Yung parents mo. Baka ako pa ibigyan nila. Hindi kasi sila nanghihingi sa amin. Kaya kami na lang nagkukusa. Pero mga regalo lang o kaya pagkain. Hindi nila tinatanggap pag pera. Pakisabi sa parents mo magpapaampon ako. Kami ni Sevi. Ako na lang ang aampon sa inyo. Talaga? Kaya mo bang umampon ng dalawa? Sama mo pa pamilya mo. Uy, biro lang ha. Baka mamaya isipin mong napakayabang ko namang tao. Hindi naman ako ganun. Since mukhang financially stable ka na, hindi mo pa ba naiisip na magkaroon ng sarili mong pamilya? May anak na ako, di ba? I mean, yung may asawa ka, ganun. Hindi pa namin napag-uusapan ng girlfriend ko yung tungkol sa kasal. Busy pa kasi siya sa karir niya eh. May girlfriend ka na pala. Oo, 2 years na kami. Actually, magkakasundo kayo nun. Special education teacher siya. Matutulungan niya rin si Sevi. Mabuti kong ganun. Okay ka lang ba? Parang nanamlay ka bigla. May iniisip lang ako. Iniisip mo ba kung paano sasabihin kay Sevi na ako yung daddy niya? Hindi ko alam kung maiintindihan niya na yung ganitong bagay pero makakatulong kung palagi ka niya nakikita at nakakasama. Walang problema sa akin yun. Palagi ko siyang pupuntahan. Pero tingin mo magiging okay lang lahat to sa girlfriend mo? Oo naman. Maiintindihan niya yung tungkol kay Sevi. Yung sa atin, nangyari naman yun bago pa naging kami. At hindi ko rin alam na may anak na pala ako. Ikaw rin. Hindi ka sigurado no na ako yung ama. Kaya sa tingin ko, magiging okay pa rin kami kahit malaman niya yung tungkol sa anak natin. Sana nga. Ayokong maging dahilan kami para magkasira kayo. Pinatibay niyo yung 2 years niyong relasyon at sisiguruhin kong hindi kami ni Sevi yung sisira nun. Alam ko rin naman na hindi yun mangyayari. Hindi ikaw yung klase ng babae na maninira ng relasyon ng iba. Kung makapagsalita ka dyan, parang kilalang kilala mo na ako. Siguro nga nagkakilala tayo sa maikling panahon pa lang. Pero iba yung nakita ko sa'yo. Mabuti kang ina kay Sevi. Sa totoo lang, hindi ko inaasahan na magiging ganun kakakalmado para sa isang batang may autism. Yung ibang nanay kasi maiksi yung pasensya. Umaabot sila sa punto na sinisigawan na nila yung anak nila. Hindi ko yan kayang gawin kay Sevi. Dugot laman ko siya kaya sobrang mahalaga siya sa akin. At kasama mo na ako magpapahalaga sa kanya ngayon bilang ama niya. Papa Dudut, ayoko naman talagang masira ang relationship ni Arwin at ng girlfriend niya. Pero aaminin ko, lihim kong hiniling na sana kami na lang para mabuo yung pamilya namin ni Sevi. Isa pa sino ba naman ang hindi nagugustuhan ang lalaking napaka-green flag. Hindi naman siya perfect. May mga kalokohan din siya sa buhay pero gaya ko, isa rin siya sa mga taong nagpapatunay na hindi yung mga kalokohang ginawa namin ang magde-define kung mabuting tao kami o hindi. Pero kahit gusto ko siya bilang isang lalaki, ay hindi ko rin kaya na maging dahilan para masaktan ang ibang babae. Oo, sobrang wild ko noon at parang babaeng pakawala ako. Pero never ko pang nagawa na mang-agaw ng boyfriend ng iba o manira ng relasyon. Sinigurado ko rin na yung mga nakakasama kong lumabas ay walang karelasyon para hindi magkaroon ng problema. Ipinaalam ni Arwin sa girlfriend niya ang tungkol sa paternity test. Laking pasasalamat ko noong hindi ito nagalit.
Wala raw problema ito kung magpapakaama si Arwin sa anak namin. Kaya naman nakahinga na ako ng maluwag noon. Hindi ko na rin masyadong poproblemahin ang mga gastos kay Sevy dahil may katulong na ako noon. Napakaswerte ko po, Papa Dudut, at hindi ko po alam kung anong nagawa ko para i-bless ako ni Lord ng ganon. Pero bukod po doon ay may mas maganda pang nangyari. Arwin, ikaw pala. Pasok ka. Salamat. Si Sevy. Nasa kwarto, naglalaro. Aga mo ngayon ah. Saka parang ang dami mo namang dala. Nag-grocery na ako para sa inyo ni Sevy. Lapag ko na rito ha. Aba, kaya pala nagtatanong ka kung anong mga pagkain yung gusto niya ha. Pero kaya ko namang mag-grocery. Hindi mo na kailangan gawin yan. Masyado ka ng maraming ginagawa para kay Sevy. Hayaan mo na ako. Hindi naman to araw-araw eh. Tuwing pupuntahan ko lang naman siya. Oo na, hindi rin naman kita mapipigilan eh. Oo nga pala. Kaya rin ako nandito para ipagpaalam si Sevy bukas. Para saan? Isasama namin sana siya mamasyal. Kung okay lang sa'yo. Oo naman, okay lang sa akin yun. Bakit naman hindi? Baka kasi may nauna na kayong lakad. Saka ayoko naman basta-basta na lang kunin ko dito si Sevy kung kailan ko lang maisipan. Mas maganda kung ipagpapaalam ko muna. Salamat ha. Hayaan mo, hindi kita pagbabawalan na hiramin siya. Pwede mo siyang ipasyal lang kayong dalawa lang o kaya kasama yung girlfriend mo. Walang kaso sa akin yun. Pero sa susunod, kasama ka na. Tayong 4. Para makita ni Sevy na mas malaki na yung pamilya niya. Gusto ko yan. May isa pa nga pala akong ipagpapaalam sa'yo. Ano yun? Nagpaplano na kasi kami ng girlfriend ko na magpakasal eh. Talaga? Magpapakasal na kayo? Oo. Kung papayag ka sana, kukunin naming ring bearer si Sevy. Sure! Okay na okay nga sa akin yun eh. Okay ka lang? Bakit parang naiiyak ka? Masaya kasi ko na may tatay siya na kagaya mo. Yung hindi siya ikakahiya. Hindi ka natatakot na isama siya sa labas, na ipakilala siya sa ibang tao na anak mo siya. Sobrang sarap sa pakiramdam na proud ka na anak mo si Sevy. Sino ba namang hindi magiging proud daddy na isang batang masarap mahalin? Mahal na mahal ko si Sevy, Adela. Thank you, Arwin. Thank you kasi dumating ka sa buhay namin. Hindi mo lang binigay yung sarili mo sa kanya bilang ama. Binigyan mo rin siya ng malaking pamilya na magmamahal sa kanya. Nabanggit na rin naman yung malaking pamilya. Excited na yung mga magulang ko na makita si Sevy. Pati na rin ikaw. Kaya minsan, imbitahan ko kayo sa bahay. Kaya sana makapunta kayo. Makakatanggi pa ba ako? Pamilya mo na yun eh. Natin, Adela. Yung pamilya ko, pamilya nyo na rin ni Sevy. Basta ha, kapag ako naman yung nag-invite sa inyo para makilala nyo si Papa, bawal din kayong tumanggi. Ipupusta ko mga daliri ko. Walang tatanggi sa pamilya ko, Adela. Siguraduhin mo lang, kasi baka ikasal ka na putol yung mga daliri mo. Saan pa susuot yung wedding ring? Alam mo, siraulo ka rin bumanat eh, no? Hoy, mas malala ka, no? Oo na. O siya, punta ako muna si Sevy sa kwarto. Magkakalat kami ha? Basta marunong ka ring maglinis, makakalabas ka pa ng buhay rito. Papa Dudut, sobrang saya ng puso ko dahil hindi lang nagkaroon ng ama si Sevy kundi nagkaroon pa siya ng malaking pamilya na hindi ko rin talaga inaasahan. Gaya ng sabi ni Arwin, mabait ang mga magulang niya at napamahal kaagad sa kanila ang anak namin. Natuloy ang kasal ni Arwin at ng girlfriend niya pero kahit na mag-asawa na sila, hindi pa rin siya nawawala ng oras para kay Sevy. Mas napadalas pa nga ang pagpunta nila sa amin para makapag-bonding kami. Sa lahat ng nangyari sa buhay ko, hindi ko akalain na magiging matalik kaming magkaibigan ni Arwin. Nagawa namin yon para kay Sevy. Bilang respeto sa asawa niya ay kinalimutan ko na at pilit na binura ang nararamdaman ko para kay Arwin. Sa katagalan naman ay nagawa ko rin yon. Kaibigan na lang talaga ang tingin ko sa kanya at isang mabuting ama para sa anak ko. Imbis na ikahiya niya si Sevy dahil sa kondisyon
ng anak namin ay pinagmamalaki pa niya na may anak siya. Binuksan niya ang isipan ng mga taong hindi pa lubusang nauunawaan ng kondisyon ni Sevy at ng iba pang mga batang may ASD. Sabi nga po ni Arwin, kung isa raw kaming puzzle, si Sevy yung pinakamahalagang puzzle piece na bumuo sa amin. Sa ngayon ay nakalipat na kami ni Sevy sa bagong bili naming bahay. 5 years old na siya at nakapagsasalita na rin sa tulong ng mga therapy niya. Hanggang dito na lamang po ang medyo komplikado pero masayang kwento ng buhay ko at ng aking anak na si Sevy Papadudut. Maraming salamat po sa inyong lahat na nasa likod ng napakagandang programa ninyo sa radyo. Sana po hindi kayo magsawa na magbahagi ng iba't ibang kwento ng totoong buhay para magsilbing inspirasyon sa amin. Malaking bagay po ito para sa amin na minsan ay pinanghihinaan din ng loob. Mabuhay po kayo and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Adela. Mga kabarangay, huwag nating tingnan ang autism bilang isang limitasyon. Ang mga batang may ganitong kondisyon ay may kanya-kanyang kwento ng lakas at katatagan. Kaya naman hayaan natin sila na ipakita ang kanilang kakayahan at makasabay sa mundong sa kanila rin naman nakalaan. Natatangi ang kanilang kakayahan at talento. Hindi nila kailangang magbago para makibagay sa mundo dahil ang mundo mismo ang kailangang matuto na tanggapin sila at pahalagahan. Malaking tulong ang pagtanggap na ito para sa mga magulang tulad ni Adela at Arwin. Kaya ugaliin nating maging sensitibo sa mga salitang binibitawan natin. Dahil kung meron mang higit na masasaktan, yon ay ang mga magulang na buong pusong tinanggap ang kanilang mga anak. Anuman ang kanilang kondisyon. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut. Nakasama ninyo sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories #1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang perpektong pamilya at lahat sa atin ay nagkakamali. Kaya nga dapat araw-araw nagsisikap tayo sa buhay upang bumawi o di kaya'y may tama ang mga kamaliang yon. Nang sa ganon ay hindi namamayani sa ating sambahayan ng puot at hinanakit. Ganyan ang eksaktong pinagdaanan ni Erin sa tampok niyang storya sa ating programa ngayong araw. Sa kanyang salaysay, ibabahagi niya sa atin ang mga hirap at pagsubok na pinagdaanan niya sa mismong tao na kinilala niyang ina. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Erin, 32 years old at taga Novaliches, Quezon City. Avid listener na po talaga ako ng Barangay Love Stories at ilang beses na rin po akong nag-send sa email ninyo ng life story ko. Umaasa po ako na sana ay mapili niyo po itong itampok sa programa ninyo para kapulutan ng aral at inspirasyon ng ibang tao.
Papa Dudut, masasabi ko po na hindi madali ang pinagdaanan ko noong kabataan ko. Kung maisa sa teleserye nga ang storya ng buhay ko. Panigurado na sobrang drama po noon. Ngunit sa kabila ng lahat, tinulungan pa rin ako ng may kapal na malampasan ang mabibigat na pagsubok na ibinabato sa akin. Simula pa lang noong 10 taong gulang ako. Papa Dudut, lumaki naman po ako na merong kinamulatang nanay at tatay sa bahay namin. Meron din po akong 2 nakababatang kapatid dahil ako po ang panganay. Mabait po si Tatay David sa akin, Papa Dudut, pero iba ang trato sa akin ng Nanay Marinel ko habang lumalaki ako. Buong akala ko ay hindi lang talaga niya ako paborito. Hindi niyo po ako masisisi sa tuwing nag-aaway kami ng mga kapatid ko ay palaging sila po ang kinakampihan niya na para bang wala siyang pakialam sa mararamdaman ko. Akala ko ay masasanay na lamang ako pero lagi ko pong tinatanong sa sarili ko kung bakit minsan pakiramdam ko ay hindi niya ako anak tulad ng mga kapatid ko. Nay naman sinabi ko naman po sa inyo na hindi ako ang nauna. Gumanti lang po ako kasi masakit yung kurot ng kapatid ko sa akin Tingnan nyo bumakat pa nga yung kuko niya sa balat ko. Wala akong pakialam kahit magdugo pa yung kinurot ko sa'yo, Erin. Ang punto rito, bakit mo pinatulan ng kapatid mo? Hindi po ba kayo nakikinig, Nay? Sabi ko siya po yung nauna. Gumanti lang po ako. Kahit na! Ikaw pa rin ang matanda. Dapat ikaw ang marunong umunawa. Ewan ko ba naman sa'yo kung bakit ganyan ka mag-isip? Natulingan ka ate tapos napakaisip bata mo pa? Marinel! Bakit mo sinasaktan si Erin? Hoy, Erin! Hindi pa tayo tapos na bata ka, ha? Huwag ka magtago sa likod ng tatay mo, lintik ka! Tama na po kasi nasasaktan na po ako, Nay! Marinel, hindi ka ba naawa sa anak mo? Kung hampasin mo siya parang hindi siya bata. Anak, tahan na. Mabuti pa, pumunta ka muna sa kwarto. Samahan mo doon ang mga kapatid mo. Opo, Tay. Hoy, Erin! Hindi pa tayo tapos, ha? Marinel, tama na, pwede ba? Pakialamero ka kasi masyado, David! Kaya tingnan mo, hindi natututo yung panganay mo Ano ba kasi ang gusto mong matutunan ni Erin sa klase ng pagtuturo mo sa kanya? Sa palagay mo, paano siya matututo kung sinasaktan mo siya? OA ka naman masyado. Hoy, para sabihin ko sa'yo, hindi ko naman sinasaktan yung anak mo. Tsaka bago ka mag-alboroto dyan na para bulkang taal, alam mo ba na pinatulan lang naman niya yung nakababata niyang kapatid? Siya tong matanda, siya tong may isip, siya dapat tong umunawa, David! Baka naman hindi sinasadya ni Erin na patulan yung kapatid niya. Kilala mo naman ang panganay natin. Mapagpasensya at hindi basta nagagalit. Sana pinagsabihan mo na lang imbis na pinalo mo, mahal. Ganun ang tamang pangangaral sa mga bata. Huwag mo nga akong tawaging mahal dyan. Naaalipad-baran ako sa'yo. Tsaka ano bang pakialam mo kung paano ko siya gustong pangaralan? Ganyan ka mag-isip, palibhasa spoiled sa'yo yang si Erin. Akala mo ba hindi ko alam ang mga sumbong ng mga kapatid niya? Kaya siya paborito marawang ate nila kaysa sa kanila? Ano? Hindi totoo yan. Wala akong paborito sa mga anak natin dahil lahat sila mahal ko. Pantay-pantay ang paikitungo ko sa kanila. Ewan ko sa'yo, David. Manang-mana sa'yo yung anak mo, palibhasa! Marinel naman! Hay, buiset! Diyan ka na nga! Isang araw na nga lang ang day off ko, nasisira pa dahil sa inyo magtatay. Magsama kayo! Pareho kayo nakakainis! Papa Dudut, hindi lang po yun yung pagkakataon na masasabi kong parang ang unfair ni nanay sa akin kundi marami pa po. Halimbawa kapag binibilhan niya kami ng mga gamit sa school o personal na gamit. Palagi yung sa akin ang hindi kasing ganda o kasing mahal ng mga sa kapatid ko.
Minsan hindi niya na ako binibili kesyo malaki na daw ako at dapat ko raw intindihin na nagtitipid kami. Hindi naman po ako materialistic na tao, Papa Dudut. Pero bilang bata ng mga panahon na yon ay hindi ko po mapigilang mainggit. Lalo na kapag pinagyayabang sa akin ng mga nakababata kong kapatid ang mga bago at magaganda nilang laruan at mga gamit. Nagtatrabaho po bilang yaya ang nanay ko sa isang mayamang pamilya sa Parañaque at 3 beses sa isang buwan siya kung umuwi sa amin. Samantala ang tatay po namin ang nag-aasikaso sa amin habang tumatao sa maliit na tindahan na ipinundar nila ni nanay mula sa ipon nito sa kanyang mga sweldo. Ikain po kasi si tatay at mahina ang resistensya, Papa Dudut, at madalas ay hinahapo kaya napagkasunduan nila na si nanay na lang ang magtatrabaho sa labas. Kaya hindi niyo po kami masisisi kung sobrang sabik kami sa mga day off ni nanay dahil bihira lang namin siyang nakakasama. Kaso dahil nga sa malamig na pakikitungo niya sa akin, hindi ko mapigilang malungkot. Ilang beses na nag-day off po ulit si nanay ay nagkaroon sila ng pagtatalo ni tatay tungkol sa akin. Tapos hindi ko sinasadyang narinig ang pinag-uusapan nila. Mahal, napapansin ko. Parang lagi yatang itsapwera si Erin sa tuwing pinapasalubungan mo ang mga anak natin. Ang akin lang, baka ano isipin ng panganay natin? Baka isipin niya na hindi mo siya mahal kasi kahit kaunti, wala kang dala para sa kanya. Samantalang yung 2 nating anak meron. At anong gusto mong tumbukin? Na pinagdadamutan ko yung panganay mo? Hindi naman sa ganun pero… Puro pambatang damit at laruan ang daladala ko, David. Galing yun sa amo ko, pinaglumaan at pinagsawaan ng mga anak nila. Ano sa mga yun ang mapapakinabangan ni Erin? Wala naman, di ba? Tsaka ano pa bang hindi mahal na sinasabi mo? Baka nakakalimutan mo. Pera ko ang pinang-aaral niyang anak mo dahil hindi naman kayang tustusan ng maliit nating tindahan ng pag-aaral nilang magkakapatid. Hindi ko naman nakakalimutan yun at hindi mo rin kailangan sumigaw. Naririnig kita. Magkaharap lang tayo. Kakabuisit ka kasi, alam mo ba yon? Yung ang tahi-tahimik ko rito, tapos bigla mo ako lilitanyahan ng ganyan. Ano bang gusto mo palabasin? Na kinakawawa ko yung anak mo? Baka nakakalimutan mo, meron naman talaga akong karapatan na mairita sa kanya dahil hindi ko naman talaga siya anak. Hindi naman galing sa akin ng batang yan eh. Dahil anak mo si Erin sa ibang babae. Hoy Marinel, ano ba? Bakit? Nahihiya ka ba? Meron ka pa palang hiya matapos mo kung walang hiyain noon, David? Totoo po ba yun, tatay? Anak niyo po ako sa ibang babae at hindi kay nanay. Erin, anak. Hayaan mo siyang malaman ng totoo dahil napapanahon na. Marinel, manahimik ka na. At anong gagawin mo? Sasaktan mo ako? Abay, napakasira ang ulo mo naman. Hoy, Erin, ano bang iniiyak-iyak mo dyan? Kahit talaga kailan, napakadrama mo. Tumahan ka na dyan dahil nabubwisit lang ako sa'yo. Manang-mana ka sa tatay mo na laging pinapakulong dugo ko. Sabagay, paano ka magmamana sa akin? Eh hindi nga kita inuluwal dahil anak ka sa kasalanan ng magaling mong ama sa ibang babae. Marinel, sabi ko mahimik ka na eh. Anak, halika dito. Huwag niyo po ako hawakan! Galit po ako sa inyo, tay! Anak, makinig ka muna sa akin. Alam kong bigla na mga nalaman mo pero gusto ko lang sabihin na kahit hindi ka namin anak ng nanay mo, mahal na mahal ka namin. Anong mahal na mahal? Hoy, David! Ikaw ang tumahimik sa kasasabi na mahal ko nga yung anak mo sa ibang babae dahil kahit kailan, hindi yun nangyari. Akala ko ba pinag-usapan na natin ito noon? Na walang kasalanan si Erin dito. Na kung magagalit ka, sa akin lang. At hindi mo idadamay ang anak ko. Paano ko mapipigilan na huwag magalit sa inyong dalawa kung lagi kong naaalala sa anak mo ang kataksilan mo sa kasal natin? Ang sama-sama mong tao. Hindi lang tayo nagkaanak kaagad, naghanap ka na ng makakalantari? Ganyan ka ba talaga kakate? Tay, galit po ako sa inyo. Ayoko po kayo maging tatay dahil masama kayong tao. Anak, sandali! Bumalik ka rito! O, kita mo na? Pati ang anak mo alam na malaking kasalanan ang nagawa mo sa akin at sa kasal natin? Alam mo, ewan ko sa'yo. Lalo mo lang pinalala ang sitwasyon. Ngayon,
pati si Erin galit na rin sa akin. Wala akong pakialam. Basta pareho kayo nakakabwisit. Mag-ama nga kayo! Sabihin na po natin na bata pa lamang ako pero naiintindihan ko na po ang lahat, Papa Dudut. At mas lalo ko pong naunawaan at napagtagni-tagni ang mga dahilan kung bakit kasing lamig ng yelo ang pakikitungo sa akin ng nanay ko. Yun naman kasi pala ay hindi niya ako tunay na anak. Anak ako ni tatay sa ibang babae kaya putok ako sa buho o sampid lamang ako sa pamilya nila. Nang mga panahon na yon ay umiyak lamang ako ng umiyak dahil mahirap para sa akin na lunukin at tanggapin ang mga nalaman ko. Siyempre sinong anak ang gustong malaman na hindi pala sila nanggaling sa taong itinuring nilang nanay? Wala naman po, hindi ba? Doon ko na na-realize na kaya pala gano'n na lamang ang inis niya sa akin at pagkaayaw kasi nga'y malaki ang pagkakasala sa kanya ni tatay nang magkanak ito sa ibang babae. Hindi ko na po inalam ang ibang detalye tungkol sa tunay kong ina dahil na rin po sa hindi ako interesado. Kasi kung mahal niya ako ay hindi niya ako ipamimigay. Ang sakit-sakit lang sa parte ko dahil inabandon na ako ng tunay kong nanay. Tapos hindi pa ako mahal ng itinuring kong ina. Papa Dudut, matapos ko pong malaman na bunga ako ng isang kasalanan dahil anak ako sa ibang babae ng tatay ko. Inamin kong naggalit po ako ng husto sa kanya. Siya po ang sinisisi ko kung bakit hindi ko magawang tanggapin o pakisamahan ng maayos ng nanay ko. Papa Dudut, marami po akong tanong sa kanya pero hindi ko na naisatinig ang mga yon dahil nanaig sa akin ang sama ng loob. Kaya kaagad na nagbago ang pakikitungo ko sa kanya. Kung dati ay sobrang close namin at sinasabi ko ang lahat ng feelings ko sa kanya. Pagkatapos ko pong malaman ang katotohanan ay dumalang na po ang pakikipag-usap ko sa tatay ko. Hindi na rin po ako nagtatagal sa iisang lugar na kasama siya dahil hindi ko po lubos maisip na anak niya ako sa ibang babae. Samantala, lalo ko pong pinagsikapan na matanggap ako ng nanay ko, Papa Dudut. Sa tuwing nasa bahay siya kapag day off niya ay pinagsisilbihan ko po siya. Gusto ko po kasing iparamdam sa kanya ang pagmamahal ko bilang anak at pasasalamat na pumayag siyang kupkupin ako at patirahin sa bahay. Kahit na hindi ako nanggaling sa tiyan niya. Mas naging maunawaing ate rin po ako sa mga kapatid ko, Papa Dudut. Pero sa kabila ng lahat ay ibang tao pa rin ang turing sa akin ng kinilala kong ina. Muli bumalik po ang galit at paninisi ko kay tatay. Erin, anak, nagluto ko ng paborito mong ulam. Yung chicken nugget sa tusino. Sabi ko sa mga kapatid mo, tiran ka kasi mukhang ayaw pang kumain. Hindi ka pa ba nagugutom? Hindi pa po, Tay. Salamat po. Dito na lang po muna ako sa tindahan natin. Ako na lang po muna ang magbabantay. Ay, isasara ko na rin maya-maya tong tindahan dahil mukhang wala na rin namang bibili. Anak, pwede ba kitang kausapin? Tungkol saan po ba, Tay? Tungkol dun sa sinabi ng nanay mo noong nakaraang araw. Alam kong masama pa rin ang loob mo sa akin kaya hindi mo ako kinakausap o pinapansin kagaya ng dati. Ang totoo, nalulungkot ako ng gusto, anak. Dahil hindi ako sanay na ganun kalamig ang trato mo sa tatay. Paano ko po ba pipigilan na huwag magalit sa inyo? Nakakainis po yung ginawa nyo kay nanay eh. Tay, nagkaroon po kayo ng ibang babae. Tapos ako yung naging anak. Ang sakit-sakit lang po isipin na hindi ko tunay na nanay si nanay. Tapos hindi ko po buong kapatid yung mga kapatid ko. Sinong hindi magagalit sa inyo? Naiintindihan ko po kung hindi pa rin kayo magawang patawarin ni nanay hanggang ngayon. Alam ko malaki ang pagkakasala ko sa nanay mo at sa kasal namin, anak. Sa maniwala ka o sa hindi, laking pagsisisi ko na nagawa ko yun sa kanya. Naging mapusok ako at padalos-dalos ako noon. Lagi akong apektado sa mga away namin noon kaya hindi na ako nakapag-isip ng tama. Nang ibigay ka sa akin ng tunay mong ina dahil hindi kanya kayang palakihin,
Aaminin kong magkahalong saya at takot ang naramdaman ko noon. Saya kasi sa wakas, may anak na kami ng nanay mo. At takot dahil nga baka hindi kanya tanggapin. Pero pinakiusapan ko siya. Siguro makapal na kung makapal ang mukha ko noon pero desidido na ako. Nang pumayag siyang kupkupin ka namin bilang anak, nangako ko sa sarili kong magpapakatino na ako at magiging mabuting padre de pamilya. Pero, Tay, may karapatan pa rin pong magalit si nanay kasi sinaktan niyo siya eh. At hindi pa rin po sapat yung pagsisisi niyo kasi hindi naman po nawala yung galit niya para sa atin. Kaya po pala hindi niya ako magawang tratuhin na parang anak kasi hindi naman po talaga ako galing sa kanya. Patawarin mo ako anak, kung pati ikaw, kailangan mo pang pagdusahan ang kasalanan ko. Hindi mo na dapat nararanasan yung ganito mga bagay kasi wala ka namang kasalanan. Sinabi ko nga sa nanay mo, sa akin na lang siya magalit at huwag ka nang idamay dahil mabait kang bata. Nakikita ko ang pagsisikap mo na magustuhan ka ng nanay mo kahit na hindi mo pa noon alam ang totoo. Para po sa akin, siya pa rin ang gusto kong maging nanay kasi tinanggap niya po ako rito sa pamamahay niya, Tay. At hindi ko po magagawang maghanap ng ibang nanay, lalo na yung nang iwan po sa akin. Hindi naman kita pipilitin na kilalanin mo ang sarili mong ina dahil wala na rin akong balita tungkol sa kanya. Pero sana anak, wag na wag mo rin sisisihin ang sarili mo kung bakit mas higit na mahal ng nanay mo ang mga kapatid mo kaysa sayo. Hayaan mo, kakausapin ko ulit siya. Ginagawa niya naman po lahat bilang tatay para sa aming magkakapatid at kita ko rin po na mahal ninyo si nanay. Sorry din po kung mas nanaig po sa akin yung galit sa inyo tapos hindi ko pa po kayo pinansin. Naiintindihan kong pinanggagalingan mo, Erin. Hindi mo kailangang humingi ng sorry sa tatay. Kung may dapat na magpasensya rito, ako yun, anak. Kung pwede ko lang ibalik ang kahapon, mas magiging matinong tao ako. Hindi sana natin kailangang masaktan ng ganito. Pero alam kong imposibleng mangyari pa yon. Kaya mas nagsisikap na lang ako ngayon na maging mabuting tao. Aaminin ko, Papa Dudut, na tinalaban ako ng hiya matapos ang pag-uusap naming yon ni tatay nang dahil na rin sa pambabastos ko sa kanya noong mga panahong hinayaan kong mamayani ang galit sa aking puso. Siyempre hindi niyo naman ako masisisi kung ganoon po ang initial reaction ko. Pero paunti-unti ay na-realize ko na walang magandang maidudulot na habang buhay ay magalit ako sa sarili kong magulang. Siguro ay frustrated lamang ako kasi pakiramdam ko ay sumpa ako sa pamilya namin. At wala akong ginawang tama kahit na ginawa ko naman ang lahat ng makakaya ko. May punto pa nga na kine-question ko ang sarili kong halaga, Papa Dudut. Lumipas pa po ang ilang taon ay hindi nagbago ang pakikitungo sa akin ni nanay. Bagaman nakatira kami sa isang bubong, ni minsan ay hindi po ako nakaramdam na itinuring niya akong anak. Sa katunayan ay lumaki ako na may inggit sa puso ko, lalong-lalo na sa mga kapatid ko. Palibas ay dahil nga aware na kaming lahat sa pagiging puto ko sa buho o anak sa labas ay mas naging malamig pa sa yelo ang trato sa akin ng nanay ko. Madalas ay lagi akong itsapwera sa mga lakad nila kasama ang kapatid ko. Kesyo malaki na raw ako o hindi kaya ay hindi kaya ng budget. At dahil doon ay intindihin ko na lang daw. Kaya nga nang mag-college ako ay nag-working student ako. Papa Dudut, nagtrabaho po ako bilang cashier sa isang grocery store sa mall para meron na rin akong sariling pera. Dahil doon ay tumaas ang kumpiyansa ko sa sarili na kapag nakakatulong na ako sa pamilya namin, kahit sa munting paraan ay matutuwa at magugustuhan na rin ako ni nanay. Pwesting upo naman to. Tapos sasabayan pa ng sakit ng tuhod ko. O Nay, mukhang masama na yung ubo mo ha. Ayos ka lang ba? Hetong tubig, Nay. Ayoko nga niyan! Hindi ko yung kailangan! Ay! Bakit ba
kasi sa dinami-rami ng tao sa pamamahay na to, ikaw agad ang makikita ko, Erin. Pwede ba? Lumayo-layo ka nga. Naaalibad pa rin ako sa'yo. Nay, bakit po ba kayo nagagalit sa akin? Hindi niyo na po kailangan sumigaw dahil baka magising ang mga kapatid ko. Wala akong pakialam. Pati ba pag sigaw bawal na rin sa bahay na to? Baka nakakalimutan mo. Pamamahay ko to. Sampid ka lang dito. Nay, huwag niyo naman pong sabihin yan, oh. Anong wag sabihin? Alam mo, ayos ka rin eh. Kala mo ba hindi ko napapansin na sumisip-sip ka sa akin? Masyado kang pabida. Akala mo naman magkakaroon ako ng amor sa'yo. Masaya lang po talaga ako na asikasuhin kayo. Kaya sana huwag niyo naman pong masamain. Concern po ako sa inyo kasi para po sa akin, kayo na po ang nanay ko. Sa katunayan po, ayun po oh, nakapagluto na ako ng almusal at nakapaghain na rin po. Yan bang pinagmamalaki mo? Akala mo ba makukuha mo ang loob ko sa pagganyan-ganyan mo? Pwes nagkakamali ka. Malay ko bang nilagyan mo ng laso niyang niluto mo para mamatay na ako? Nay naman, bakit ko naman po yun gagawin? Hindi ko po yun magagawa sa taong tumanggap sa akin at nagpalaki. Ay nako! Huwag mo nga akong tramahan dyan. Umagang-umaga, Erin, kung anong pinagsasasabi mo? Bakit ang aga-aga naririnig ko nagagalit ka, Marinel? May problema ba kayo ni Erin? Aba, yan talaga agad ang tanong mo, David. Wala ba man lang pa-good morning? Tay, wala po kaming problema ni nanay. Nag-uusap lang po kami. Ang sabi ko po sa kanya, nakapagluto at nakapaghain na po ako ng almusal natin. At sinabi ko rin na ayokong kainin yon kasi baka nilagyan niya ng lason. Maiiwan ko na nga kayo mag-ama. Nasisira lang ang araw ko sa inyo. Tse! Ano nangyari sa babaeng yun? Ay, ewan ko po, tay. Concern lang naman ako sa ubo niya kanina. Tapos inabutan ko siya ng tubig. Kaso nagalit naman siya sa akin. Pati yung almusal na pinaghirapan kong lutuin, dinamay pa. Eh kung ayaw niya kumain, eh di wag. Tayo na lang ang mag-almusal, anak. Sakto, nagugutom na ako. Sige po, tay. Ano ba yung hinain mo? Ayun, nagluto po ako ng danggit, itlog at saka sinangag na kanin. Tapos meron na rin pong kaping barako. Mukhang mapapasabak ako nito sa kainan ah. Ang sarap ng almusal natin oh. Bahala yung isa dyan na aga-aga, ang sungit. Walang ya talaga kayo mag-ama! Tay naman kasi. Hayaan mo siya. Papadudod, hindi po ganon ang inaasahan kong reaksyon mula kay nanay, lalo pat noon lang siya nakauwi sa amin. Hindi ba niya kami nami-miss na pamilya niya at bakit parang kakarating lamang niya tapos ay nagagalit na siya? Naiintindihan ko naman po kung pagod siya mula sa biyahe o sa pagtatrabaho pero parang hindi naman po tama na pagsalitaan niya kami ng ganon ni tatay. Siguro kung sa akin lang niya sinabi ay kaya ko pang tiisin. Pero kung pati kay tatay ay parang ang sakit lang sa tenga at nakakasama po ng loob. Pero dahil nga maunawain ng tatay ko, papadudot, gano'n na lamang din ang ginawa ko. Inintindi ko na lamang si nanay pati na rin ang mga sentimiento niya. Dahil po hindi nakapag-day off si nanay noong araw na dapat ay umuwi siya sa amin ay naging 2 araw ang pananatili niya sa bahay. Pero hindi niya po ako masyadong pinapansin noon at tanging ang mga kapatid ko lamang ang kinakausap niya. Nalulungkot po ako at nagdadamdam dahil nagawa nga niyang mag-alaga ng ibang bata at ituring na anak ang mga ito kahit na hindi niya kaano-ano, samantalang ako na lumaki sa poder niya ay hindi niya magawang tignan sa mata. Naintindihan ko naman po na anak ako sa pagkakasala pero may kasalanan po ba talaga ako para ako ang magdusa ng ganito? Gabi-gabi ay tinatanong ko po ang Diyos kung may saysay pa ba ang pananatili ko sa pamilya namin gayong wala namang nagmamahal sa akin. Maraming beses ko na pong naisipang umalis na lamang o bumukod pero naaawa ako sa tatay ko at sa mga kapatid ko na nag-aaral pa. Kung aalis ako ay mawawalan sila ng nanay-nanayan sa pamilya. Sa bagay naisip ko lang naman po yun na kapag nakakaramdam ako ng pagtatampo sa taong itinuturing ko ng sariling ina.
Pero lahat po ng mga planong yon ay naisantabi makaraan ng 1 linggo matapos bumalik ni nanay sa pinagtatrabahuhan niya at nalaman namin na na-ospital siya. Papa Dudut, alalang-alala po kami ni tatay pati na rin ng mga kapatid ko pero ako po ang nagpresenta na pumunta kay nanay para tignan at kumustahin siya habang nasa ospital siya ng mga panahon na yon. Bale ang nangyari, napilayan po siya matapos niyang madula sa banyo habang naliligo. Pero noong nasa ospital siya ay ipina-check up na rin po namin ang lumalala niyang ubo at doon ay nadiskubre na may pulmonya siya. Papa Dudut, awang-awa po ako sa nanay ko. Lalo na noong mga panahon na nakaratay siya sa hospital bed. Mas madalas kasi siyang aburido at mainit ang ulo kesyo hindi siya sanay na walang ginagawa. Nanatili siya sa ospital ng 1 linggo at habang ginagamot ang pulmonya niya. Ako po ang nag-alaga sa kanya, Papa Dudut. Ang amo naman niya ang sumagot sa bills niya. Kaya kahit papaano ay nabawasan na yung iniisip namin tungkol sa kung papaano makakabayad sa ospital. Pero aaminin ko na sa loob ng ilang araw na yon ay naging matigas ang ulo ni nanay habang inaasikaso ko siya. Daig niya pang musmos na bata kong mag-tantrums. Makita pa lamang niya ako sa tabi niya sa tuwing gumigising siya, Papa Dudut. Pinagpapasensyahan ko lamang siya at inuunawa dahil nga may dinaramdam siya ng mga panahon na yon. Kailan ba ako gigising na hindi pagmumukha mo ang makikita ko, Erin? Kasi asiwang-asiwa na ako, sa totoo lang. Ay, Nay naman. Ilang araw na po ako nandito para asikasuhin at bantayan kayo. Hindi pa po ba kayo nasanay sa pagmumukha ko? Aba, sumasagot ka pa talagang lintik ka, ah. Saka sino bang may sabi na asikasuhin at bantayan mo ako rito? Hoy babae, kaya kong sarili ko. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Nay, hanggang kailan po ba kayo magagalit sa akin? Hindi ko alam. Siguro hanggang sa kabilang buhay. Kapal din ang mukha mong questionin ako tungkol sa bagay na yan, no? Baka nakakalimutan mo. Putok sa buho ka lang. Hindi kita anak kaya wag mo akong sasagot-sagutin, lintik ka. Hindi ko naman po yun nakakalimutan. Pero kailangan po bang palagi niyong ipamukha sa akin? Nasasaktan din po ako, Nay. Lalo na kapag sinasabi niyong hindi ako nanggaling sa inyo, na anak ako ni tatay sa kasalanan, naputok sa buho lang po ako. Totoo naman lahat ng mga sinasabi ko. Hindi ka dapat magdamdam. Kasi hindi naman ako nagsisinungaling. Hindi niyo na po ba ako matatanggap bilang anak ninyo? Nandun na po tayo sa hindi ninyo ako dinala sa tiyanyo ng 9 na buwan. Pero sa inyo na po ako lumaki at nagkaisip, Nay. Kayo na po yung kinikilala kong ina. Kahit po ba konti, wala talaga kayong pagmamahal sa akin. Ginagawa ko naman po ang lahat ng makakaya ko para magustuhan ninyo ako. Para matuwa kayo sa akin. Tinitiis ko rin po yung mga masasakit na sinasabi ninyo dahil naiintindihan ko yung pinanggagalingan ninyo. Pero napapagod din po ako, Nay. Lalo na ngayon na pinagmamalasakitan ko kayo tapos tinataboy niyo lang ako. Hindi ko naman kasi sinabi sa'yo na pagmalasakitan mo ko. Kung gusto mo, ibigay mo na lang yung awa at malasakit mo dun sa mga pulubi sa kanto kasi hindi ko naman yung kailangan. Ikaw lang naman na nagkusang pumunta rito sa ospital para kuno alagaan ako samantalang kayang-kaya ko naman kahit walang bantay. Sa lahat ng mga magkakapatid, ikaw pa talaga ang dumating, nakakasuka ka. Lalo tuloy akong hindi gagaling ka agad. Ano po bang kasalanan ko? Bakit ba kayo galit na galit sa akin? Sa pagkakaalam ko kasi, wala po akong ginagawang mali, Nay. Anong walang ginagawang mali? Yung nabuo ka at yung nabuhay ka tapos yung pagdating mo sa pamilya namin ng isa sa pinakamalaking kasalanan na nagawa mo sa akin, Erin. Gusto mong malaman kung bakit hindi kita matanggap? Kasi araw-araw nakikita ko sa mukha mo ang kataksilan sa akin ng tatay mo. Araw-araw, pinapaalala nito sa akin na hindi siya nakontento sa piling ko kaya nagawa niya pa maghanap ng iba.
Siguro kung hindi ka iniwan sa amin ng nanay mo noon, baka nagawa ko pang ilibing sa hukay yung galit at hinanakit ko sa tatay mo. Pero dahil nga dumating ka sa pamilya namin, hindi na mangyayari yung sinasabi ko kahit mamatay ako ngayon. Meron namang paraan kung paano kita magugustuhan, Erin. Mawala ka. Ganun lang kadali. Pinilit ko na lamang po na tatagan ang loob ko, Papa Dudut. Kahit matapos sabihin sa akin ni nanay ang mga masasakit na salita na yon at iparamdam sa akin na hindi niya ako matatanggap bilang anak niya. Naanak ako sa kasalanan ng tatay ko at kung paano siya suklam na suklam sa aming dalawa. At kahit na anong gawin kong pagpapabango ng pangalan ko sa kanya, ay hindi niya pa rin ako itatratong kadugo at hindi niya ako mamahalin kagaya ng pagmamahal niya sa mga kapatid ko. Masama po bang umiyak? Masama po bang masaktan? Kasi kahit sabihin kong kaya ko siyang intindihin ay dumarating pa rin po sa point na mapapagod ako at mapupuno ako. Nang mga panahon na yon ay umapaw na po yata yung naipong kong tampo at hinanakit sa dibdib para kay nanay. Kaya sobrang apektado na po ako sa mga sinasabi niya sa akin sa ospital, Papa Dudut. Tapos malayo pa si tatay, wala akong mapagkwentuhan o balikat na maiyakan ng araw na yon. Siguro kung kaya ko lang pong patigilin yung sakit na nararamdaman ko ay ginawa ko na. At kahit hanggang makalabas na si nanay sa ospital ay sobrang ungrateful po niya na ako nag-alaga sa kanya sa buong panahon ng pananatili niya doon. Hindi ko na po alam kung saan ako lulugar kaya aaminin kong kinain ako ng depresyon at tinangka kong gawin yung sinasabi niya na sana ay mawala na lamang ako. Erin, anak! Buksan mo ang pinto! Pakiusap! Tay, sorry po. Erin, bakit may bleed sa higaan mo, anak? Sinasaktan mo ba ang sarili mo? Hindi ko po tinuloy pero sinubukan ko po, Tay. Halika, maupo muna tayo. Wala ang nanay mo at mga kapatid mo. Nagpunta sila sa mall. Pwede mong sabihin sa akin ang lahat ng nasa isip mo. Sigurado ka ba na wala kang sugat? Yung totoo, anak. Nag-aalala kasi ako. Saka bakit mo naisip yun? May mabigat ka bang problema? Wala po akong sugat, Tay. Saka, sorry po kung bigla na lang pumasok sa isip ko na maglaslas. Napapagod na po kasi ako Pakiramdam ko po, wala na akong ginawang matino sa pamilya natin. Lalo na sa mga mata ni nanay. Ang nanay mo ba ang dahilan kaya gusto mo na lang saktan ang sarili mo at mawala? Naisip ko po kasi na baka kapag ginawa ko yun, matuwa na siya sa akin. Diyos ko, anak. Sino magulang ang gugustuhin na ipahamak ng mga anak nila ang kanilang sarili? Kung galing niya sa nanay mo, pagsasabihan ko siya. Hindi na tama ang ginagawa at sinasabi niya sa'yo. Tay, baka mag-away lang po kayo ni nanay. Kakausapin ko lang naman siya. Sisikapin ko na hindi kami hahantong sa pagtatalo. Ang dapat lang niyang gawin ay makinig. Erin, anak. Alam kong nahihirapan ka ng pakisamahan ng nanay mo dahil sa ugali trato niya sa'yo. Ako na inahihiya at humihingi ng dispensa. Hindi ko sasabihin sa'yo na magtiis ka sa kanya. Dahil kung hindi siya magbabago, ikaw lang ang mahihirapan. Ang totoo, kung may kakayahan lang ako ilayo ka sa kanya, gagawin ko yun para mailigtas ka. Masakit sa akin bilang tatay mo na nakikita ka nagkakaganyan dahil mabuting anak ka. Sorry po, Tay. Kung naging makasarili ako. Dahil sa kagustuhan ko pang ma-please si nanay, hindi ko na po kayo iniisip pati na rin ang nararamdaman nyo. Nakalimutan ko po na bukod kay nanay, meron pa po akong isang magulang.
Anak, kahit kailan, hindi pagiging makasarili na gustuin mo lang na mahalin ka ng nanay mo tulad ng pagmamahal at turing niya sa mga nakababata mong kapatid. Gusto ko lang malaman mo na kung sakaling hindi adya na kapalaran na lubusan kang matanggap ni Marinel tulad ng ganap na pagpapatawad niya sa akin, palagi mong iisipin na nandito lang ako. Sandalan mo ako pag hindi mo na kaya yung bigat ng kalooban mo para hindi ka bumigay, anak. Di ba tatay mo ako? Tapos sabi mo, best friend mo rin ako. Nandito lang ako, anak. Hindi ka nag-iisa at hindi mo kailangan mag-isa. Tay naman Pinapayak niyo ulit ako. Kung kailangan mo umiyak, umiyak ka. Huwag mong pigilan ang nararamdaman mo, anak. Pagkatapos mong umiyak, tumahan ka at tapos lumaban ka. Hindi po ako suicidal na tao pero masisisi niyo ba ako kung umabot ako sa point na naisip kong saktan ang sarili ko. Sobrang sakit po kasi ng nararamdaman ko na mga panahon na yon. At pakiwari ko ay mawawala lamang yon kapag sinaktan ko ang sarili ko. Pumasok din sa isipan ko na kung sakaling ang mawala na lamang ako, tulad ng gustong mangyari ni nanay ay matutuwa na kaya siya. Sa wakas ba ay matatanggap na niya ako bilang anak? Yun po ang paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko. Papadudot kaya nga hindi na ako natakot sa Diyos o nagdalawang isip na kumuha ng blade at planuhing laslasin ang pulso ko. Pero nang dahil sa pagdating ni tatay at pag-alo sa akin ng mga panahon na yon ay natauhan po ako, papadudot. At nagsisi dahil kamuntika na akong magpatianod sa tinding emosyon na nararamdaman ko. Matapos niya akong payuhan ay umiyak po ako ng umiyak sa kanya na para bang batang nagsusumbong. May mga sinabi pa po siya sa akin na talagang tumama sa isipan ko at sa puso ko, kaya nabuhayan po ako ng loob at nangako sa kanya na hindi ko na po pagtatangka ang sakta ng sarili ko, papadudot. Totoo po na kapag hindi natin kontrolado ang nangyari, ang magagawa na lang natin ay kontrolin ang reaksyon natin. Kaya nga malaking tulong yung tinatawag na diversion o pagtuon ng atensyon sa ibang kapaki-pakinabang na bagay para hindi ko maisip yung mga pangyayari na nagpapalungkot sa akin. Nakatulong din po na palaging pagkausap sa akin ni tatay at pagpaparamdam na meron pa rin akong magulang sa mundo. Hindi nga nagtagal ay nakapagtapos ako ng pag-aaral ko sa college at kahit si tatay lang ang umattend sa graduation ko ay masayang masaya na po ako, papadudot. May kinalaman po sa business management ang kursong pinag-aralan at tinapos ko sa college, papadudot. At mabuti naman dahil after graduation ay tinawagan at natanggap po ako sa private company na nauna ko nang inaplayan bilang sales coordinator. Nang ma-regular ako ay mabilis nang umusad ang career ko at pagkaraan lamang ng isang taon ay may sarili na akong accounts. Masaya po ako dahil na-enjoy ko ng husto ang trabaho ko. Bukod doon ay may extra income din ako mula sa mga commission ko. Kaya nakapag-aabot ako ng sobra sa bahay namin. Malaking tulong po ang mga kinikita ko ng time na yon dahil tumigil na po sa pagtatrabaho si nanay dahil sa iba't ibang sakit na lumalabas sa kanyang katawan. Tulad ng ubo, rayuma at kung ano-ano pa. Dalawa na lamang po silang nagmamanage ni tatay ng tindahan kung saan ay namuhunan po ako para lumaki. Kaya lang papadudot kahit feeling ko ay maayos naman ang lahat ay may point pa rin po na hindi pa rin nagsasawa si nanay sa pagpaparamdam sa akin na kahit na anong gawin ko ay kulang pa rin ako at hindi magiging sapat sa pamilya namin. Lagi niyang sinasabi na responsibilidad kong ibalik sa kanya ang perang pinambili ko ng pagkain ko at pinang-aral ko noon kaya dapat ay wag daw akong magreklamo, papadudot. May point na nagreklamo pa si nanay dahil kulang daw ang iniaabot ko sa kanya. Kaya nga mas nagsumika pa ako sa pagtatrabaho para kumita ng malaki. Sa kabila ng lahat ay hindi pa rin siya masaya.
Muli ay nakaramdam na naman ako ng frustration na para bang ayaw ko nang umuwi sa bahay namin at makita ang pamilya ko, Papa Dudut. Kaya nga hindi niyo ako masisisi kung mas nainganyo akong sumama sa mga katrabaho ko, lalo na kapag lumalabas sila para mag-happy-happy. Nakalimutan ko kasi pansamantala ang mga problema ko sa bahay. Lalo na sa pagiging ungrateful ni nanay kapag nakakainom ako. Kaya lang dahil mas naging mapusok ako that time, may nangyari pong hindi ko lubos na inaasahan. Buntis ka? At nasa na magaling na ama ng anak mo? Tinakasan ka? Naglaho na lang na parang bula? Posible ba yun? Ang sabihin mo, malandi ka? Marinel, tumahimik ka nga. Aba bakit? Totoo naman na sinasabi ko. Nasasaktan ka ba kasi malandi ang anak mo, David? Ano, Erin? Naisip mo na ba kung paano mo bubuhayan yung magiging anak mo? Ang hirap ng buhay natin. Baka nakakalimutan mo, ikaw lang ang may trabaho sa atin. Hindi naman sapat yung kita natin sa tindahan para pantustos sa pag-aaral ng mga kapatid mo, tsaka pangkain din natin sa araw-araw. Kung madadagdagan ka pa ng palamunin, mababawasan ang inaambag mo rito sa bahay natin. Nay, ganyan lang po ba ang tingin niyo sa akin? Talaga po bang tagabigay na lang ng perang silbi ko sa inyo? O ano pa bang gusto mo maging pakinabang? Pasalamat ka nga may naitutulong ka na sa bahay natin eh. Hindi katulad noon na pakain na kita, paaral pa kita. O tapos ito nga kung kailan nakakapag-abot ka na tsaka ka pa magdadagdag ng kargo. Taka! Nag-iisip ka ba talaga bago ka kumirengkeng at bumuka ka? Kasi kung oo, hindi mangyayari sa'yo yan. Haliparot ka kasi. Sinabing tumahimik ka na, Marinel eh. Hindi na nakakatulong ang mga pinagsasabi mo sa anak natin. Anak mo lang, David. Hindi ko masisikmura magkaroon ng anak na katulad ni Erin kaya mabuti na lang talaga dahil hindi siya nanggaling sa akin. At ikaw, babae, alam mo kung kanino ka nagmana? Doon, sa malandi mong nanay dahil pareho kayong pakawalang babae. Wala po kayong karapatang insultuhin ang nanay ko dahil hindi niyo naman siya kilala. Sobra na kayo, Nay. Hindi na po tama ang mga sinasabi ninyo. Tapos ngayon, dinadamay niyo pang magiging anak ko? Oh, sinong hindi magagalit ng ganito kung ganyan kang klaseng tumanaw ng utang na loob? Pinag-aaral kita para makatulong sa pamilya natin tapos ang ending lalandi ka lang na maaga tapos magkakaanak ka pa? Ano ba naman yan? Nasa talampakan mo ba ang kokote mo? Alam ko po na naging mapusok ako. Pero handa ko pong gawin ang makakaya ko para mapangatawanan ng baby na nasa tiyan ko, Nay. Pero umasa kayo na hindi ko po kakalimutan ang responsibilidad ko dito sa bahay. Mag-aabot pa rin po ako at mag-aambag. Anak, hindi mo naman kami responsibilidad. Sigurado kapag lumabas na ang baby mo, mas kailangan niyo yung pera kinikita mo. Anong hindi responsibilidad? Naku, David! Kahit kailan napakabobo mo! Hoy, Erin! Huwag kang makikinig sa pinagsasasabi ng ama mo, ha? Responsibilidad mo ang pamilya natin, kaya kailangan pa rin namin ng suporta mo kahit na magkaanak ka pa ng 100. Konsensya mo na lang na hindi ibalik sa amin. Lalo na sa akin. Yung mga pera na pinanggastos ko sa'yo simula bata ka pa lang. Kung kailangan mong mamili sa amin ng pamilya mo at dyan sa anak mo, aba, kami ang piliin mo at wag ang batang yan. Kilabutan ka nga sa sinasabi mong yan, Marinel! Hindi na ako tinatalaban noon, no? Naiintindihan ba ng utak mong parang tingga ang punto ko, Erin? Ipalalaglag mo ang batang yan bago mo pa yan maging sakit sa ulo pag lumabas. Sana ngayon mas gamitin mo ang utak kesa sa puson. Papa Dudut, akala ko ay wala nang isasakit pa ang mga salita ni nanay sa akin pero meron pa rin po pala. At tagus-tagusan na yon sa aking kalamnan at mga buto dahil dinamay na po niya ang sanggol na nasa tiyan ko. Alam ko po na naging padalos-dalos ako ng desisyon kaya ako nabuntis nang hindi inaasahan at ang masahol pa ay hindi rin ako pinanagutan ng tatay nito. Pero hindi ko po maatim na ipalaglag ang anak ko katulad ng gustong mangyari ni nanay, Papa Dudut. Hindi man lang ba siya kinikilabutan sa sinasabi niyang yon? O ni natatakot sa karma? Magkaganon pa man ay aminado po ako na lito po ako.
ng panahon na yon. Idagdag nyo pa yung pagiging emosyonal ko dahil sa pagbubuntis ko. Marami po akong naisip, Papa Dudut, na puro hindi magaganda. Question ko rin po kung magiging mabuting ina ba ako sa magiging anak ko sakaling buhayin ko siya sa mundo. Pinakain po ako ng sarili kong pagdududa sa aking sarili at wala po akong magawa ng panahon na yon. Dahil araw-araw pinaparamdam sa akin ni nanay na wala akong mabuting kahihinatnan sa buhay. Mabuti na lang dahil nanindigan si tatay bilang magulang ko at siya po ang nag-alaga at gumabay sa akin noong mga panahong malapit na naman akong bumigay. Anak, kamusta ang pakiramdam mo? Ayos lang po, Tay. Hindi na po ako nasusuka. Hindi gaya po kanina. Ganyan talaga kapag mga unang buwan ng pagbubuntis. Makakasanayan mo rin. Ewan ko ba, Tay? Pero nakakapanibago pala kapag buntis. Ang daming nararamdaman na hindi ko naman ramdam noon. Tapos mas madalas na rin ako mag-isip ng kung ano-ano. Ano bang mga iniisip mo? Iniisip ko po kung kaya ko bang pangatawanan ng baby ko kapag ipinanganak ko na siya? Kung magiging mabuting ina ba ako sa kanya? At kung kaya ko po ba siyang gabayan sa paglaki niya? Ay, alam niyo po kasi, Tay, wala akong alam sa pagiging mabuting magulang. Buong buhay ko, iba ko tratuhin ni nanay dahil lang putok ako sa buho. Kaya wala akong ideya kung paano ko haalagaan ang magiging anak ko. Unang-una, hindi ka putok sa buho dahil may tatay ka, Erin. Ikalawa, hindi mo kailangan manahin sa nanay mo yung hindi magagandang asal na pinakita niya sa'yo. Dahil hindi yun makakatulong para mapalaki mo ng maayos ang anak mo. Oo, nandun na tayo sa hindi ka lumaki na sapat ang pagmamahal ng kinikilala mong nanay. Pero hindi ibig sabihin na wala ng pag-ibig dyan sa puso mo. Anak, naniniwala ako na likas sa'yo ang kabutihan. At gusto kong sa ganung paraan mo palakihin ang magiging apo ko. Hindi mo kailangan mag-alala na hindi mo kakayanin ang lahat dahil hanggat nabubuhay ako, gagabayan kita, anak. Thank you, Tay, ha. Kasi ang bait niyo po sa akin. Siguro kung wala kayo, baka nabaliw na ako. Siguro baka naipalaglag ko na rin ang magiging anak ko, katulad ng sinabi ni nanay. Ay, tungkol naman sa nanay mo, kinausap ko na siya na kung wala siyang magandang sasabihin, itikop na lang niya ang bibig niya. Minsan kasi, hindi na sapat yung pagpasensya natin siya dahil namimihasa na siya. Tay, naniniwala rin po ba kayo na magbabago pa si nanay? Hindi lang ako naniniwala. Nagtitiwala rin ako na isang araw, hipuin ang kamay ng Panginoon ang kanyang puso upang lubusan na niya ako mapatawad sa kasalanan ko sa kanya noong araw. Nang sa ganun, magbago na rin ang pananaw niya tungkol sa iyo at sa magiging anak mo. Alam ko na hindi ko masasabi kung kailan yun mangyayari. Kaya nga gabi-gabi ako nagdarasal sa Diyos na dumating na yung araw na yun. Pamilya tayo. Nasa iisang bubong tayo. At bilang padre di pamilya, ayokong magkaroon tayo ng pagitan sa isa't isa. Hindi ko pa rin naman po sinusukuan na balang araw. Matatanggap ako ni nanay at mapapatawad niya ako. Ganon din ako, anak. Pero sa ngayon, wag mo na munang problemahin yun. Dahil nandito naman ako at ang magiging anak mo. Kahit kailan, hinding-hindi ka mag-iisa sa buhay na to. Kasi pamilya tayo. Mahal na mahal kita, Erin. Salamat sa Diyos dahil ipinagkaloob ka niya sa akin. Mahal na mahal ko rin po kayo, Tay. At sana po, pagkalooban pa niya kayo ng mahabang buhay. Oo naman. Gusto ko pang maging best lolo sa anak mo. Ako ang bahala mag-alaga sa kanya hanggang lumaki siya at magkaroon ng asawa. Grabe. Wala pa nga po si baby, asawa na. Joke lang naman. Ikaw hindi ka na mabiro. Apo, napakaseryoso nitong nanay mo, no? Papa Dudut, laking pasalamat ko po kay tatay dahil nasa tabi ko siya ng mga panahon na kailangan ko ng magulang na gagabay sa akin. Lalo na nga nang maging magulang na rin ako. Si tatay ang nagsilbing nanay ko na palaging nagpapaalala sa akin ng mga bagay-bagay at nagbibigay ng payo sa buhay.
Masasabi kong napakalaki ng utang na loob ko sa kanya dahil mahusay niyang ginampanan ang role ng pagiging magulang. Oo, nandun na tayo sa hindi minsan siyang hindi naging mabuting asawa sa kinilala kong nanay, pero bumawi naman siya sa pagiging tatay sa akin. Kaya nga nang ipanganak ko ang baby ko ay sinigurado ko na maibibigay ko sa kanya ang pantay na pagmamahal ng dalawang magulang kahit na nag-iisa lamang ako. Sa kasalukuyan ay meron na po akong asawa, Papa Dudut. Mapalad po ako dahil nakatagpo ako ng lalaking tatanggap sa akin at sa anak ko. Bukod doon ay mahal na mahal din niya ako. Nagtatrabaho pa rin po ako at tumutulong sa bahay namin paminsan-minsan, pero meron na rin naman po akong maasahan dahil graduate na ang isa sa mga nakababata kong kapatid at meron na ring trabaho. Papa Dudut, maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang sulat ko at sana'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Erin. Minsan ginagawa natin ang lahat ng makakaya natin para magustuhan tayo ng tao, lalo na kung mahalaga sila sa atin. Kaya lang dahil sa kagustuhan nating yon ay hindi natin alam na nakakalimutan na po natin ang ating tunay na pagkatao. At kapag nagpumilit pa tayo ay unti-unti tayo nitong winawasak. Mga kapuso, ang kasalanan ng magulang ay hindi dapat natin ipasa sa mga anak. Kahit sa anggulo kasi tignan ay hindi po yun patas. Kaya salamat Erin dahil ibinahagi mo sa Barangay Love Stories ang iyong storya na bagaman sa una ay masalimuot. Nagtapos naman ng maganda at punong-puno ng pag-asa. Lagi po nating tandaan, ang pagmamahal ay unang itinuturo sa loob ng ating pamamahay. Kaya sana'y huwag nating hayaang mamayani ang puot at galit upang hindi ito dalhin at maipasa ng ating mga anak sa susunod na henerasyon. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong Barangay Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.